Isa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapis yung praise God. Ngunit ang bagong lahat ng pinakamatas ng pupuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalapis Jesus and double honor, double galang po sa iniganagang mula Pastor Willis Taralamea, praise God, and whole family of Almeida children, at maging sa pag-aalala, inuwang turo at ginagalang San Pastor Lina Almeida, praise God, sa ating mga beloved elders, praise God, at maging sa ating mga beloved workers, sa lahat po ng ating mga kapatiran dati ng baguhan, at sa lahat po maminumhal ang nabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat po maminumhal ng nanonood po ng ating live webcast, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa ibang dagat, praise God, magandang oras po diyan. At magandang umaga na po sa mga oras na maminumhal. Tayo muli maminumhal na mga pupuri, magpapasalamat sa ating pinakamalapay sa praise God. Nalululhati natin ang ating pinakamalapay sa mga oras na maminumhal. Dahil sabi nga ng ating pinakamalapay Jesus sa kanyang banal na salita, praise God. 6 na araw maminumhal, binigay natin ang ating pinakamalapay Jesus upang ipagtrabaho ang lahat ng ating mga gawain maminumhal. Ngunit ang 7 araw ay Sabat sa ating pinakamamalapay na nariyan maminumhal sa mga oras na ito, na sabi nga, huwag tayo daw gagawa ng anumang gawa, praise God, maging yung ating mga alipin, mga minumhal, ng mga babae o mga lalaki, praise God, kundi maminumhal, ilaan po natin ito para sa ating pinakamamalapay Jesus, at nariyan maminumhal sa ating pagupuri, maminumhal, na nariyan din po ang ating pinakamamalapay sa kanyang banal na salita, maminumhal, na tayo magkaingay, maminumhal, na lumulhati sa ating pinakamalapay Jesus. Iendak natin ating mga katawan, maminumhal, na narin na may bigyang buhay, maminumhal, para maminumhal, mapaluguran natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa ating pagpupuri, maminumhal na riyan, pagpapalain tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa ating balagawain, maminumhal, na nariyan maminumhal, na sunod-sunod pong balagawain, maminumhal sa ating pag-MC, pag-awitan ng Magpul Solemn Song, maminumhal, na riyan, inimbitan po natin ang matamis malang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa pagpatuloy ng balagawain, maminumhal yung buhay ng patotoo. Ipapahayag po natin kung paano kumilos ang ating pinakamalapay Jesus, na rin nagbago ang ating mga buhay, na rin pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, nilutas ang ating mga mabibigat na mga problema. Praise God, diyan sa pagpapatotoo, diyan po natin ay hahayag kung paano maminumhal kumilos ang ating pinakamal sa ating buhay. Praise God, at narin din po ang mga beloved, ating mga beloved choir, praise God, mga awitan nila maminumhal, simula maminumhal sa pag-awitan ng mga adults choir, Children's Choir, Beloved Youth Choir, and Finest Choir. Praise God, na rin muli nating mapurihin at imbitahan ng matamis na presensya ng ating pinakamamalapay sa pagpatuloy nating paggawain maminumhal. Yung pagpapaliwanag po sa pagbibigay, ito'y susi ng pagpapala, na rin din po sa banal na salita ng ating pinakamalapay siya maminumhal. Kung nasunod po natin kasampung bahagi at handog, lubos tayong pagpapalain maminumhal, materially, physically, na rin halalalagig, ang pagpapalang spiritual na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. At sa pagpatuloy natin balgawain maminumhal, ang huli, yung panalagitong balgawain, praise God, yung pangangaral banal na salita. Kung literally maminumhal, tayo kumakain ng mga pagkain na bubusog, nangabusog ating physical na katawan, at tayo lumalakas, maminumhal. Kinakailangan din po natin maminumhal kumain ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus sa pangangaral ng banal na salita na yan, maminumhal, doon maminumhal nakatuon ang pagkain maminumhal spiritual. Praise God, na riyan maminumhal na upang i-guide ang bawat isa sa atin maminumhal. Pag labas natin sa pastoral house na lugar na ito maminumhal, magkaroon tayo ng kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamalapay sa na riyan mapaglabanan ng lahat ng pain, gawa ng kaaway. Praise God, at sa mga oras na sa araw na rin ito maminumhal ang ating banal na gawain din po sa dako po ng Kulyon ay tayo maminumhalay na nagsabi nga nagse-celebrate ng ating revival crusade maminumhal, ang ika-6 na taon na pagupala ng ating pinakamamalapay Jesus na pinaghahawakan ng ating pinakamalapay sa banal gawain na tuloy-tuloy maminumhal diyan sa dako po ng Kulyon. Sa mga oras to maminumhal ay nagkagawa tayo ng ating banal na crusade sa banal na gawain diyan sa dako ng Kulyon maminumhal. Makaisa tayo maminumhal na manalangin maminumhal upang pagpalain maminumhal ang magtagumpay ang banal gawain sa dakong yan maminumhal. Praise God.
God. Na rin na sabi nga, hindi maikli ang kamay ng ating pinakamahal sa bagamat napakalayo nila maminumhal. Na rin hindi po maikli ang kapangyarihan ng ating malapay Jesus upang sila madinig maminumhal at pagpalain ng kanyang banal gawain. Praise God. Kaya sa mga oras na maminumhal, magkaisa na tayo maminumhal na mag-umpisa na maminumhal kung paano tayo iningatan pinarating ng malhati sa banal gawain. Ay ganoon din po pag-ingatan lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ba yung dagat, praise God, na rin nagdadaos nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras to. Lahat ng naglalakbay, pakaingatan para tingin na malhati sa ating pinakaso. Makaisa tayong manalangin, hallelujah. Tumaya tayong maminumhal at itaas po natin dalawang kamay tayo bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalas. Makaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama, Diyos, mapapasal kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Narito kami muli, hallelujah, sa banal harapan, hallelujah, na nakatipon-tipon, hallelujah, nagpapakumbaba. Humingi ng bahag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumbuan, bawat sa amin na nagkulang, nagkasala. Pinakamalapay sa patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong dugo ng magusin sa krus ng Calvary. Minsan pa, dinadalain ko po sa pangkalatang panalangin po aming ginagalang malapas o ruwil sa Radalmedan. Praise God, kabalikat ang mga manggagawa na rin po lang isang buong bawat yung tumbal gawain sa aming pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madjupol Solemn Song na rin ibuson po yung matabi sa malaprasin sa aming kalagitnaan. Hallelujah. At malapay sa hallelujah sa mga buhay na patutungan ng mga kapatiran, sila pong papahayag ng paano ka kumilos sa kanilang buhay. Lang isang rin po, hallelujah, ang mga awitin ng mga different choirs, simula sa Adults Choir, Children's Choir, Youth and Finest Choir na rin, hallelujah, ibus yung matamis sa bala presensya, pinakamalapay sa hallelujah sa pagpaliwanag din po, sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala na rin, hallelujah. Isa mo rin po, hallelujah, at sa mga hindi pa nakakaunawa, hindi pa nakakasunod sa pagkakaloob na rin, ipaunawa mo po, pinakamalapay yung supang sa papaliwanag na rin, hallelujah, sila rin po ay makabahagi at pagpalain ng lubos, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. At ang huli, pinakamahal po sa pangangaral ng salita ko po magbigay ng mensahe na rin, hallelujah, pang katatag ng aming mga pananampalataya sa iyo at na rin tumimo sa aming mga puso't isipan na yung banal salita, pinakamamala po Jesus. At na rin din po, hallelujah, dinadalain ko rin po, hallelujah, sa pangkalatang panalangin din po ng aming ganang pastor, hallelujah, ang aming sinasagawa sa mga oras to, hallelujah, ang banal na kursada sa dako po ng kulyon, na rin pagpalain mo po, tumawag ka ng maraming kaluluwa, hallelujah, alisin ang mga hadlang, mga balakid, mga pag-aalinlangan ng mga kapatiran sa dako na yan, malapit sa hallelujah, bagkus, hallelujah, pagkaisahin ko sa katatumbay na yung balagawain at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo na yung mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin magalang Pastor Abay you cast out in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, tayo po yung pagpatuloy minamahal. Bago tayo magawit ang mamasayang awitin, praise God, tayo po muna yung mawit ng isang malumani doon sa malapit. Hallelujah. Kailan ba ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa
ibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya. At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglikuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo, hallelujah, lumipas na, yes Lord, hallelujah, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Kahit ang pangsta Kanyang dandawi, ang Diyos sa pinupurit namin, ako'y masaya pagsama ko. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama Diyos umibig. O kay ng pangmusda ng Kanyang dandawi, ang Diyos sa pinupurin natin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuhos. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalo, sa pamilyan ng Diyos ay napakabis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Hukay ng pangusda ng Kanyang dandawi, ang Diyos sa pinupurit namin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit at tayo ay dalhin sa langing tunay na tahanan natin. Ating na makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang nahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig.
Okay ng pangasdan ng kanyang tanahin. Ang Diyos ay pinupulit danino, ako'y masaya magsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Isipin mo ito'y kamangmahal. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos dapat lang ipinanganak nang ako muli. Si Jesus sa akin umupo. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Ipinanganak nang ako muli. Ngayon ang narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Kanya guro nagbuhat na sa Diyos. Kristo ay nagdapit siya. Ipinanganak na ako muli. Si Jesus sa akin umupo. Ipinanganak na ako muli. Ngayon anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang pinamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang ba ang taguan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang ba nataguan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied. We know me with a light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. We know me with a light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face.
O aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw na silbi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo kapanalan mo. Aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw na silbi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kapanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will live up my soul. And to the old heart, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Yet in another way, on deep in shame. Yet in another way, on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Show me thy ways so hard. Teach me thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shaken, let my enemies triumph over me. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do a sick old man's feet, every world is I go. He's
the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will lose the commands me, and the world is out. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord for He gives song. The storm louder against sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting He would never fail. The people pray, people pray. I can count who He to the very end. To the storm clouds against heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Nanaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Sa piling mo'y may kakalakan, sa piling mo'y may kasagana, sa piling mo'y may kapayapaan, sa piling mo, O Diyos, kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago. Habang-habang gawa mo, naranasan ko. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago. Habang-habang gawa mo, naranasan ko. Oh, oh, oh. Ano mang kalungkutan, ikaw isa sa kakilangan. Ano mang kakulangan, ikaw Diyos ang kasabaran. Ano mang naramdaman, ikaw Jesus ang kagalingan. Sa lahat ng kaguluhan, ikaw Diyos ang kapayapaan. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago. Habang-habang hagawa mo, naranasan ko. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago. Habang-habang
gawa mo, nararanasan ko. Sa piling mo'y may kagalakan, sa piling mo'y may kasaganaan, sa piling mo'y may kapayapaan, sa piling mo, oh Jesus. Sa piling mo'y may kagalakan, sa piling mo'y may kasaganaan, sa piling mo'y may kapayapaan, sa piling mo, Diyos. Ay buti mo, Diyos, hindi ka nagbabago, habang-habang ang gawa mo, nararanasan ko. Ay buti mo, Diyos, hindi ka nagbabago, habang-habang ang gawa mo, nararanasan ko. Pupurihin at sambahin hanggang sa'y buhay, papuri ay iaral. Pupurihin, sambahin siyang gabay, biglang Diyos ang natural. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangin, purihin, samahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangin, purihin, samahin natin ang Diyos. Pupurihin at sambahin hanggang sa'y buhay, papuri ay iaral. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos natural. Tayo'y umawit, awiting makalangin, purihin, samahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangin, purihin, samahin natin ang Diyos. O Diyos, buhay ko'y nagbago, ito ay dahil sa'yo. Kahit na magkasalanan, hinanggap mong lubusan, pinatawad, pinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalangan, ang aking buhay ay mula sa'yo. O Diyos, buhay ko'y nagbago, ito ay dahil sa'yo. Kailan may ipagdiriwang ang muli mong pagsilang, pinatawad, pinalay, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalangan, ang aking buhay ay mula sa'yo. May galang, may tuwa, may saya sa piling Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagbabagal. Kaya naghawit ng papuri, hawit ng pasasalamat,
at ang hawin ng pagsamba. Para lang sa Kanya, handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling yun, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos na hatid ng puso, pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng sumpa. Ay para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng pagsamba. Ay para lang sa Kanya, o napakapuri mo sa akin. Di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, karapat-dapat na purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagulan, lalo tigit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, ang katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, kung dulot mo'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, karapat-dapat ang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahandog, karapat-dapat ang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus.
para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging katalaga. At ngayon ako'y natutumawi, umawit ng pasasalamat sa aming Diyos na tagabalikas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapan-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing kakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapan-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing kakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawan ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natatakot sa aking panglalakbay. Ngunit ang Panginoon mo'y kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, hindi dapat sagsayang ang lahat ng kapagod na haluon ay di na luluha. Papahiya ang luha sa aming mga mata, kung kailan bitang mangyayari at ako maging huli. Kaya't siya yung tatapihin, at sa araw na yun sa'yo'y magpapit. Sa araw na yun tinag mo at langit na kay ganda. Masdan mo at daroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magkailan. Sa araw na yun tinag mo ang langit na kay ganda.
mo at naroon siya liwanag yan ng lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng kabagoran. At doon ay di na luluha, papahiringan ang luha sa ating mga mata. Kung kailan na mangyari, handa ko maging huli. Kaya siya'y yun ang naiibig. At sa araw na yun, sa'yo'y makapit. Sa araw na yun, tinan mo ang langit na kay ganda. Sa mo at naroon siya liwanag yan ang lahat. Siya'y sisikat ng magpakailan. Sa araw niyon, tinan mo ang langit na kay ganda. Amen, hallelujah, hallelujah. Basta't mo at naroon siya liwanag yan ang lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sadyang kay labit mo sa akin, upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Amen, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo binahan. Iyan ang awit mo para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Amen, hallelujah. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang may lapit ko sa akin, upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Lutag at halhal. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Hukay sarap, ma'am, hawiting hakalangin. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinawin,
Nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa kalan, ligaya. Mga awiting mga kalangit, gulog at hal-haluyo, ibang likayang sihoy kapit, hindi kaya lumasa. Ano bang awiting mga sa liwatan, buhay namin ay nagdurusa, ngunit ay masila na masiyaman. Si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo bindang sa tuwa, sa kalan, ligaya. Mga awiting mga kalangit, gulog at hal-haluyo, ibang ligayang siyo'y natin, na hindi kayang lumasa. Ano mang awiting mga sa libutan, ang buhay namin uhod ay nagdurusa, ngunit kay masila na kasi magmula ng si Jesus ay makilala. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di makagawa, di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Makagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa samay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso.
Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng
Panginoon'y kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Amen? Kung nais bigalak, purihin mo. Kalakad Panginoon'y kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka. Kalakad Panginoon'y kalakasan. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Ng Panginoon'y kalakasan. Lakad-lakad, huwag gumulong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag gumulong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Dinig ng magawiran, siyang narinig. Kawal ng katotohan, siyang nananig sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig ay makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad, huwag gumulong. Si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag gumulong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Nangyarihan siyang nanguna sa lahat ng gawin na uupol sa ang mga kababayan. Siyang pangalawa ay makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad, huwag gumulong. Si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost divine, giving me life, giving me life, giving me. That's the Holy Ghost divine, that's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Mom being upset, mom being upset, mom being. It's all over me. Oh, mom being upset. Jesus, mom being upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Let's bombing, bombing, bombing my soul. Come singing, shouting for Jesus saving home. Some people understanding Jesus save my soul. Let's bombing, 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 bombing. Let's bombing, bombing, bombing my soul. Come singing, shouting for Jesus saving home. Some people understanding Jesus save my soul. Let's bombing, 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 bombing my. Let's bombing, bombing, bombing my soul. Come singing, shouting for Jesus save me. Some people understanding Jesus save my soul. Just bombing, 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 bombing my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet
Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalas na pagsabi ng Praise the Lord! And praise God. Tapos sa mimahal, ang mga papuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalapay sa mga oras sa minamahal. Tayo po ituloy-tuloy na silbang gawain maminamahal. At tabi dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Ito po'y dadalhin po. At ang pangunahan po ng ating beloved na elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago po tayo umawit mga minamahal na mga makalangit na awitin, tayo po muli mga minamahal ay dumulog sa trono ng biya sa kalangitan. Tayo po sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapenoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan o malapenoon. Hallelujah, sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Kaabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin sa mga oras nito malapinoon. Hallelujah. Umilos ka sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos, iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po ang bawat papuring awitin, aming pong iaalay sa iyo. Hallelujah. Langisan mo po ito, maging ang iyong abang lingkod. Hallelujah. Gawin mo lamang pong daluyan yung masaganang pagpapala. Hallelujah. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one is like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y tinataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati
ang pangalan mo'y itataas. Magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy ear I sing for joy. How great are thy words, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy words! How great are thy words! How great are thy words, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandang loob at katapatan. Sa saliw ng pautaan kunyapi, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalang ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang
isip ko'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob katapatan. Sa salil ng flautaan kudiapin, sa pakulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Ikaw ba hirap na sa iyong nalaraman? Ikaw ba pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagumulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na.
ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahiling ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay lilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing-tuwina ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagmumulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing-tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing-tuwina ay makapiling ka. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwing ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan ko'y
ikaw ang kalagasan ko. Laging inaasam sa tuwing ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalagasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y umababa sa amin, laging mananahan tuwing na sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin, laging mananahan tuwing na. Hallelujah. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y umababa sa amin, laging mananahan tuwing na. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo,
sa iyong paglilingkod, ikaw ba ay naghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ililig sa aking bibig, titig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Hallelujah. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay naghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghirap ko at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo ko'y hilig sa aking bibig, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay
buhay ko nagkakulay dahil sa'yo. Iko'y pagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang iwan mo. Samantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Tayo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Hindi ko'y pagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Tayo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sasapat, aking Panginoon
ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan lulong sa pagsubok man kita'y bigo, ika'y nadidimdim, ngunit ika'y nandiyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli sa ilang mga kalooban ko, sa aking nalarapan, ipagod ko tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko ba nung unang makilala ka, Jesus, kung paano ako'y nilingap mo. Inuwid mo ang landasin ko, binago mo lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong malamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing manarapay, ipagod ko tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad
lahat halos ng paraan ay ginawa ko upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Nais ni Jesus ika'y maligtas. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little bone. But in that city where that ransom will shine, I wanna go to one that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never go on. And someday yonder we will never wander, but walk the streets and our view is gold. No often tempted, tormented and tested, and like a prophet, my fellow was known. And though I find it no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we
sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Daddy Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know. There are some places that I can go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, amen, hallelujah. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. You got the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, Lord. You fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you get the power to save me. You get the power. Zion is the place of healing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Amen. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimony is this. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan,
kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatong siya pinabuksan. Kapag di na makaya, saan katawagan? Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang magkahari sa puso kong anong lumbay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Isus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now say, am I? I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to live. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to live. Love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, man is my soul's best song. Faithful loving service to Him belong. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to Him. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to Him. Love lifted me. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin mas
masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Hallelujah, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso na di masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. And that's alright, alright. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Just praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive by Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. He's all over me, that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that's within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy
Palakpakan po natin ang malakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At marapat lamang ating pupuri at pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. This whole day, mga minamahal, ating gagawin, kundi dadakilan at pasasalamatan ng pangalan ng Diyos ng mga minamahal. At talagang grabe po mga pagpapala na natanggap natin for the past week, mga minamahal. Hindi tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Dahil lang kung bakit tayo ngayon nagkakita-kita. Amen. At marapat lamang mga minamahal ibigay ang tamang papuri sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At magpulat mga minamahal sa kapintulutan ng ating beloved preacher. Ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. At ito po pinauna po natin mo iginagalang at binamalibang lista ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Maging sa ating mga beloved viewers, ating mong Facebook live streaming, kayo po amin pong inayaya magpatuloy, tapusin ang ating banal na gawain from the start up to the end, sapagkat God has a lot of in store for you mga blessings. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating mong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. And we're so blessed mga minamahal, sapagkat ngayon talagang grabe po ang ating po mga banal na gawain. Grabe po mga pag-celebrate natin ang mga pinagpalang mga banal na gawain ngayon. Meron tayong kasamahan. Nandun ating mga kapatid, doon sa may Kulyon, mga Palawan, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Unti-unti nang nire-reach out at nag-i-spread ang ating pong banal na gawain dito sa San Carlos, mga minamahal. Until sa time, mga minamahal na talaga ma-empower lahat. Amen. Even you, bawat isa sa atin, mga minamahal, kung tayo magpasakop at magpagamit sa ating mahal na Panginoon, pwede tayong gamitin ng mahal na Panginoon to reach out these people na hindi pa nakakakilala sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo ko ngayon mga minamasunod na bahagi ng ating po pagpupuri, ang pagbibigay ng mga pasalamat sa pamamagitan ng mga paghayag ng mga patotoo. Ang mga patotoo ito, mga minamahal, sabi ng Biblia, these are testimonies of Jesus. Patotoo ng ating mahal na Panginoon, ginawa na kapangyarihan, miracles ng ating mahal na Panginoon sa buhay ng isang Kristiyanong dating gumagawa ng mga pagkakasala. Amen? Talagang makasalanan. And the reason kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo, para tayong lahat, mga hanguin sa kasalanan na yan at gamitin sa kanyang kaluwalhatian. And that's the reason kung bakit mapapakinggan natin ngayon, mga minamahal, ang ating mga kapatid, ihayag nila ang kanilang mga pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At aking pinaghahanda ang mga sumusunod, mga minamahal, sa kanilang pasalamat, ating beloved brother June Amaro, beloved sister Angela Mica de la Cruz, amen. Ating beloved brother Rodolfo de la Cruz, ating beloved sister Imelda Bigaong, ating beloved brother Norman Entrada, amen. At ang ating beloved sister Adela Dumantay. Sila po mga minamahal ang pinagpala ngayon at mahayag ng kanyang mga pasalamat. Iniling lang sila magsipaganda. Dito na kayo sa may parting right side, facing the crowd, upang hindi na po tayo entail so much number of minutes para tayo po mga minamahal ay makapagsimula sa ating pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng mga patotoo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Just a reminder, bago tayo mag-start mga minamahal, kung kayo po'y nauuhaw, lalo sa ating mga minamahal na mga bisita, meron po tayong tubig dyan sa likod, sapagkat napakahalaga sa init ng panahon ay talagang ma-hydrate po tayo. Inom pa tubig parati mga minamahal upang hindi po tayo ma-dehydrate. Amen. Sapagkat yan po normal na, biological need po natin yan. Amen. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother June Amaro. Amen. Sundan siya ng ating beloved sister Angela Mica de la Cruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila,
papasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal Praise na Panginoon the Lord. Jesus po Amen. namin. At ako din po ay napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor, Evangelist Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly son, Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin pong mga beloved elders na kapiling natin ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier. At ganoon din po sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. At sa mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na muli akong binigyan ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kanyang mga ginagawa sa aking buhay, sa mga paalala, mga himala at mga pagpapala ng minamahal. Sariwain ko lamang po sa inyong mga minamahal, year 2000, nung ako ay masave dito sa banal na gawain na ito, na wala pong sawa yung aking beloved wife na mag-share sa akin. Ngunit ang sabi ko noon, pare-parehas lang yan dahil nung nag-aral pa ako sa dako ng Davao City, umayari po ng Mindanao Aeronautical School, ay isa pong Trinitarian, kaya mayroon pong gawain doon mga minamahal. Ngunit sabi ng aking beloved wife, subukan mo lang dahil kakaiba itong gawain na ito. Pinagbigyan ko po mga minamahal at doon pa ang binyo natin dyan sa may San Pedro po mga minamahal. Ang pinagtataka ko po dahil kahit na ganong tago-tago ko po mga minamahal, kaiba po yung aking nararamdaman nung pagpasok ko po sa entrance pa lang na ating gawain doon mga minamahal. Hindi ko po mapigilan yung luha ko na tumutulo. Mga Praise the minamahal. Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved adults choir. At alam ko please po prepare. mga minamahal, nandiyan yung hallelujah, magpa-pretend ka lang mga minamahal na dumalo. Totoo, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, sa totoo lamang mga minamahal, sasabihin ko po sa inyo, totoo, hindi po ako nagseryoso nung una mga minamahal. Mahirap pala mga minamahal yung dumadalo ka na physically present ka, ngunit mentally absent ka pala mga That's minamahal. Nandito ka, nandyan yung kumikilos na ang banal na presensya, ngunit ako hindi ko naramdaman yung banal na presensya mga minamahal. Kaya alam niyo po, inip na inip ako noong mga panahon na yon. Ang sabi ko, pambihira itong gawain na to, katagal matapos. Puri pa lang matagal matapos, kaya gutom na ako mga minamahal. Ganun yung aking naramdaman. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi po nagsasawa yung mga tumatayo dyan na magsabi na kung ikaw ay nandito sa banal na gawain, iwanan mo yung mga problema mo. Hallelujah. Nandito ka, wala kang ibang pupurihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Ipalakpak mo ang iyong kamay. Itaas mo ang iyong kamay. Magpuri ka. Sumunod ka. Hallelujah. Magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na pumasok yan sa aking isipan mga minamahal at natutunan ko pong magpuri. Hallelujah. Magtaas ng aking mga kamay. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi ko na po naramdaman yung gutom tuwing nandito ako sa ating banal na gawain. Bagkus ako itong tuwa dahil naramdaman ko na yung kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah. Habang nagpupuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagtatagal mga minamahal. Nung nasave ako dito mga minamahal, pinagpala kami ng jeep na pampasada mga minamahal dahil umuwi na kami sa dako ng Mindanao. At ang ginawa ko po mga minamahal ay ginawa ko na lamang, hallelujah, na second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Ako ay naaaliw na sa pamamasada ko ng
jeep pampasada mga minamahal. At kung dumalo man ako sa overnight, huli na nga akong darating, tulog pa ako mga minamahal. Kinabukasan kung una ako sa rotation, hallelujah, doon sa aming pila, sa aming biyahe mga minamahal. Madaling araw pa, nauna na rin akong umuwi mga minamahal. Ganon yung aking ginawa. At ginagawa ko po, sabi ko, matutuwa na siguro sa akin yung mahal na Panginoon ito. Dahil yung mga barangay na madadaanan ko, yung mga batang naglalakad, hallelujah, maliit man niya o malalaki, basta hindi lang puno yung jeep mga minamahal, ay pinapasakay ko po yun ng libre. Ganon yung iniisip ko mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi pala natutuwa yung mahal na Panginoon doon. Dahil nag-iisip na ako ng akin lamang mga minamahal na pinabayaan ko ng, hallelujah, dumalo sa banal na gawain. Alam niyo po, dumating yung paalala mga minamahal. Mayroong 2 bata na nakaupo doon sa dulo ng upuan ng aking jeep na pinapasada mga minamahal. Dahil yung aming jeep po doon mga minamahal sa Mindanao dati, ay mayroon pong carrier doon sa likuran na kargahan ng bagahe at mayroon din pong taplon mga minamahal. Kaya lagi-lagi kong tinitingnan yung passenger mirror mga minamahal, nandoon yung 2 bata naghaharutan doon sa magkabilang dulo na upuan na aking jeep. Kaya kampante ako mga minamahal. Ngunit nalingat lamang ako mga minamahal ng segundo. Lumipat pala yung 2 bata doon sa, hallelujah, likuran ng pahagi na aking jeep, doon sa magkabilang carrier, hallelujah, doon nagkikilitian. Tamang-tama nung dumaan ako mga minamahal na mayroong hams at tamang-tama na nagkilitian yung 2. Yung isa ay nakabitaw mga minamahal at sumigaw yung isang bata na, Akil, tumigil ka dahil nahulog si Dodong. Kaya pagtigil ko mga minamahal, nakita ko po sa side mirror ng jeep na nandun yung bata, hallelujah, nakadapa sa kalsada at ito ay nagkadugo na po mga minamahal. Ngayon yung aking beloved Kuya Salaman, siya yung kasama ko doon sa front seat ng jeep mga minamahal. Ang sabi na aking beloved Kuya na Kuya Salaman na sagasaan na lang namin yung bata. Sabi ko hindi natin gagawin yan dahil pareho tayong mayroong anak. Kaya nung inatrasan ko, pilit niyang inagaw yung manubila mga minamahal dahil para sagasaan na namin yung bata, para minsanan lang yung gastos. Ngunit, hallelujah, nag-agawan kami, hindi ko po talaga, hallelujah, sinagasaan yung bata. At nung ikinarga nila yung bata na para pong baboy mga minamahal na hinawakan sa magkabilang kamay at magkabilang paa, hallelujah, naliligo po ito sa dugo mga minamahal. Wala nang malay yung bata. Kaya ang sabi nila, baka patay na yung bata. Sa madalit sabi, ibinyahe ko po yung bata mula doon sa pinangyarihan ng mga 38 kilometers mga minamahal hanggang doon sa emergency hospital. At pagdating doon sa emergency hospital, dineclare po yan ng doktor at nurse na dead on arrival yung bata. Kaya ang sabi sa akin ng doktor, umuwi ka na lang, pumunta ka muna doon sa police station para magpa-blatter ka. At pagkatapos, ihatid mo itong bangkay ng bata, ihatid mo yung bangkay ng bata doon sa baryo. So sa madalit sabi, dahil distansya naman yung emergency hospital hanggang doon sa bayan, doon sa police station, sumakay pa ulit kami ng ibang jeep, iniwanan ko na yung jeep doon sa hospital mga minamahal at kasama ko yung aking Kuya Salaman. Matapos po kaming magpa-blatter doon sa police, sabi ko po doon sa chief of police, ipasok mo na ako dyan sa kulungan, chief. Sabi niya, bakit ka papasok dyan na sumuko ka na nga dito? Sabi ko, chief, natatakot po akong iuwi ko yung bangkay ng bata doon sa baryo. Baka anong gagawin sa akin ng mga labuans ng bata? Baka ako'y barilin, panain o kaya tagain nila. Sabi niya, kailangan mong ihatid yan. Kaya ayaw naman ako ipasok sa kulungan. Umuwi kami sa aming bahay at dumaan na kami doon sa aming bahay ng aking beloved Kuya. Kinausap ko yung aking beloved wife, sinabi ko gano'n ang nangyari. Pagkatapos, tumuloy na kami doon sa ospital at hallelujah, pagbaba namin sa jeep na may sinakyan galing sa bayan, nakita ko po yung aking jeep na nakaparada na nandoon na po yung bata, nakabalot ng kumot mga minamahal. Yung aking kuya, nung siya ay pumunta doon sa jeep, naghiwalay kami dahil
pumunta ako sa CR ng emergency hospital, yung aking beloved Kuya Salaman, nagpaikot-ikot doon sa jeep na nagpahiling-hiling. Kaya sabi ko, kahit na anong gagawin, ipatay na yung bata. Ginawa ko, nagtaas ako na aking kamay doon sa CR, mga minamahal. Ako'y nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkakasala sa iyo. Maghimala ka, mahal na Panginoon. Ibalik mo po yung buhay ng bata. Dahil ako po'y natatakot na iuwi ko po yung bata sa baryo na patay na. Yun ang aking panalangin. Hallelujah. Pagkatapos ko pong magtaas na aking kamay, paglabas ko po sa CR, dahil ihatid ko na po yung bata doon sa kanilang tahanan sa baryo, mga minamahal. Bago ko pupuhitin ang ignition switch ng aking jeep, sumigaw po yung bata ng tubig. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Grabe po ay papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na sa likod ng pagkukulang, nandyan pa rin siya, na handa pa rin tayong, hallelujah, tanggapin. Hallelujah. Handa siya magpatawad sa atin, mga minamahal. Kaya, hinatid po namin yung bata sa baryo. Tuwang-tuwa po yung hallelujah, parents ng bata dahil nauna na po yung, hallelujah, marites, mga minamahal. Talagang, hallelujah, na balita na doon na namatay yung bata. Ngunit, sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Alveda, yung bata na yan ay buhay na buhay. Hallelujah. Sila po ay Praise the tuwang-tuwa. Lord. Amen. Hallelujah. At dahil po sa mga, hallelujah, sugat ng bata, kailangan po ng medication, mga minamahal. At sabi ng kailangan mapasitiskan yung bata. Kaya ang ginawa namin, mga minamahal, isinakay namin yung mga magulang ng bata, kasama yung aking mga magulang. Ibinyahe namin yung bata ng 200 plus kilometer pa para dalhin doon sa Tagum Regional Hospital, doon sa Davao del Norte, mga minamahal. At para lang masitiskan at doon lunasan yung bata, mga minamahal. Ngunit pagdating namin doon sa Tagum Regional Hospital, sira naman yung CT scan. Kaya sabi ng doktor, sira yung aming aparato dito. Kaya bigyan ka namin ng, hallelujah, referral para ibiyahe mo yung bata doon sa Davao Medical Center, mga minamahal. Kaya binyahe na naman namin ng 66 kilometer magmula doon sa Tagum Regional Hospital, papuntang Davao Medical Center. At doon, mga minamahal, isinalang yung bata, hallelujah. Grabe po, habang nandun kami sa labas, grabe po, nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. So, ano panalangin nating, hallelujah, mahal Pastor Will Estrada Almeda, lumabas doon sa CT scan na clear at wala pong blood clot Praise sa the ulo ng Lord. bata. Praise the Lord, hallelujah. At hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, masaya na kami doon. Ngunit, hallelujah, doon na nag-umpisa, mga minamahal, na hallelujah, dahil sa matagal nang nag-stay yung bata doon para mapagaling yung kanang, hallelujah, mga sugat at yung kanyang ulo, mga minamahal, na malaki po ang sugat. Alam niyo po, hallelujah, nabenta ko na po yung aking jeep doon, yung panahon na yon, at mga ibang gamit doon sa aming bahay. Kaya halos binalik kami ng zero, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit hindi kami nawala ng pag-asa. That's right. Hallelujah. At naranasan na aking mag-ina, mga minamahal, na maglakad papunta sa ating banal na gawain. Napakahirap isipin, mga minamahal, nung medyo nakaangat-angat ka na, sabay balik-bagsak ka, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi namin tinitingnan yun. Hallelujah, nandyan yung pinagtatawanan. Inuusig kami, mga minamahal, ng aming loved ones. Ngunit, nung nag-antay ako na aking visa dito, mga minamahal, papunta ng ibang bansa, at hallelujah, habang magpa-practice yung aking beloved son, hallelujah, dahil children's choir siya doon, mga minamahal, noong panahon na yun, hallelujah, nag-pray yung aking beloved son, mag-uusap sila ng kanyang mama, na sana anak, bukas araw ng gawain, ay mayroon tayong may pamasahe papunta sa banal na gawain para hindi tayo maglakad. Ngunit, hallelujah, hindi sila binigo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Noong mga time na yon, dadalo sila kinabukasan, hallelujah,
Galing doon sa aming bahay, mga almost 1 kilometer, mga minamahal, magmula sa aming bahay hanggang doon sa sakayan, sa highway, papunta sa ating banal na gawain. Ngunit ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na habang naglalakad sila, mga minamahal, aking beloved son, tuwang-tuwa po mga minamahal, hallelujah, dahil unti-unti po nakakapulot ng piso, 5 piso, Praise the Lord. 10 Amen. piso, hallelujah. Hallelujah. Ito ay, hallelujah, sobra-sobra pa mga minamahal na pamasahe nila papunta sa ating banal na gawain. Kaya ganun magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus noong mga time na yon, dahil grabe po ang utang namin noong mga time na yon. Hallelujah, dumating yung ako yung visa at ako po ay nakapagtrabaho sa ibang bansa sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, lahat na aming mga pagkakautang na yan, hallelujah, ito po'y kanyang binayaran. Praise at the Lord, yung mga amen. gamit namin na nawala, mga minamahal, hallelujah, ito po'y pinalitan ng mas higit pa doon sa mga nawala. Praise the Lord! Amen. At nung dumating ako dito, mga minamahal, noon, na year 2004, ang hirap pa ng daanan namin dyan sa Balaya. Kailangan pag dumalo ka ng overnight, maaga pa kaming pupunta dito, mga minamahal, dahil wala kaming pangkaryada sa tricycle. At ang sabi ko sa aking beloved bayaw noon, na siya ay, hallelujah, elementary pa lamang, mga minamahal, kasama ko dito, na sana pagpalain tayo ng bisikleta para hindi na tayo maasyadong maagang pupunta pag overnight dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. At nung time na yun, mga minamahal, hindi po kami binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord, amen. Instead of bisikleta yung aking hinihingi, binigyan kami ng 2 tricycle at single Praise motor the Lord, amen. na magagamit namin pagdalo sa ating banal na gawain. At hallelujah, nandyan pa yung aming daanan dyan noon, mga minamahal, na hallelujah, imbis na mayroon kaming shortcut, ngunit ang ginawa pa nung labuan sa aking beloved wife, hinaharangan pa ito ng mga tinik-tinik ng kawayan, mga minamahal. Kaya pilit kaming umikot at nadadaanan namin sila na nandun sa silong ng mangga, nag-uumpukan. Nandyan yung kukutyain ka na mag-anak ka na naman ng kasal, mayroon na naman kasong asikasuhin, mag-anak na naman ng binyag, ngunit di namin tinitingnan yun, mga That's minamahal. right, amen. Ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung lote na yan, mga minamahal, na almost 800 square meter, hallelujah, na hinaharangan kami dati na hindi kami makadaan dyan. Pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Hesus. Lord. At sa tulong at kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, nandyan yung aming tahanan nakatayo, hallelujah, sa lupa na yan na hinarang-harangan dati, hallelujah. Ganon magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po ay labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po Praise the natin Lord. ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal, nakita nyo grabing himala. Amen. Ang kanyang, yung bata, talagang nakita niya, patay na, mga minamahal. Pero ang kanyang pananampalataya, siya po'y buhayin, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, sa pandalay na ating ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida. Yung bata napatay, mga binuhay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. At ipaliwanag ko lamang po yan, mga minamahal, sapagkat kagabi pumunta kami doon sa isa nating kapatid na kinuha ng mahal na Panginoon. Amen. Ay talagang isa yan sa ginagawang pagtuligsa ba sa kanila na sabi, akala ko ba bumubuhay kayo ng patay? Bakit patay ang asawa mo? Amen. Alam po niyo, mga minamahal, yung mga panalangin ganyan, hindi dahil sariling kalooban ng tao yan, kundi sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag ang atin lang ipanalangin natin, kung yang ang mahal na Panginoon, dinggin na mahal na Panginoon, and it's good. Praise the Lord. Amen. Tulad yan, pinakinggan ng mahal na Panginoon dahil gustong ipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Amen. Pero kapag yung ating mamahal sa buhay ay talagang nandiyan, it's high time. It is appointed that the man wants to die. After that is the judgment na, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, ay talagang nakapaghanda ka na. Amen? Ikaw ay nakagawa na ng preparasyon habang ikaw ay buhay. Amen? Kagaya ng ating mahal na kapatid, grabe.
hanggang sa huling panahon, mga minamahal, patuloy ang kanyang tiwala at siya hindi pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, sabi na, dinutulisan nila, importante mga minamahal, pag pikit mo dito sa lupa, pagdilat mo sa piling ng mahal na Panginoon. Malaman po natin mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ito'y, mapabubulaanan mo ba yung patotoo na yan? Amen? Nangyari sa buhay ng isang Kristiyano dahil sa pananalangin, binuhay ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Totoo ang Diyos. Parawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin mga minamahal ay kung papaano natin hanapin ang Diyos nito. Sino ang Diyos nito? Paano tatanggapin ang mga pagpapalang yan, mga minamahal? Dahil ang tanging sabi ng Biblia, kung tayo tinawag ng mahal na Panginoon o kung sino man lalapit sa mahal na kailaman, hindi itinataboy ng ating Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo habang naganda ang ating adult choir, mga minamahal. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Alleluia. Magpuri sa Panginoon ng may kagalakan. Magpuri sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal ng mga aawit sa kanilang papuring iaalay sa mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved adults choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap ng kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, nalangin kong kasama. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, nalangin kong kasama. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Purihin ka man na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah, hallelujah.
hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pwede pa minsan na pa nating awitin ito, mga minamahal, hallelujah. Yung ating, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Habang ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan, purihin mo ang Diyos. Huwag mo ipagkait sa Kanya pagpapuri. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. You worship with us, Jesus. You praise the name of the Lord. Kumapikilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka Praise the sa Lord. buhay ko, Ama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin. At lumikha ng bagong awit at sa'yo ay Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ko maapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso ko ay sambahin. Praise the Lord. At lumikha ng Hallelujah. bagong Hallelujah, hallelujah. sa'yo ay sambahin. Hindi ko maapigilan na ika'y Praise God. Wala ba ina? Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. nauuhaw ang puso ko ay sambahin. At lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambahin. Hindi ko maapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko. Pumalagpak ko lahat ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. God bless you, beloved choir. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakainam at napakasarap damihin ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Kaya sinasabi ng mga Kristiyano sa ating mga minamahal, magtipid ka na sa lahat, huwag sa pagbuburi sa Diyos. Amen. Amen. Sapagkat kapag tayo nagpuri sa Diyos, hindi ka malulugi. Amen. Kapag ikaw ay nagpuri, sabi nga, more blessing or more praising, more blessing. Kaya po mga minamahal sa ating mga minamahal kapatid, ano mga nararamdaman mo ngayon? Feel like not worshiping God? The more you worship God, palawalan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung natatamad kang pumalagpak, the more na dapat pumalagpak ka.
At kapag napuri mo, Panginoon, mga minamahal, tatalsik ang mga jablo na yan. At ikaw ay magiging malayang Kristiyano, pumupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minsan pa lahat ay sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, akin na po binibigay ang pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved sister, ay Angela Mica de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Siya po'y sundan ng ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. Amen. Praise the Lord, hallelujah po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at paglulahati, tangis sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Almeda at sa patuloy na pag-aalaala sa mga ginintuang aral, turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa lahat ng mga bumubuo ng beloved Almeda family. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating pong mga beloved elders, beloved pastoral workers, sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, at sa kanila pong minamahal na anak, beloved sister Divine Nier. At ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang tanghali na po. Praise the Lord, hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na binigay niya muli upang ako ay makapagpahayag, makapagpahayag ng mga kabutihang ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, ako po ay pinagpala ng mahal na Panginoon dahil simula po pagkabata, dito na po ako talaga nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Bagamat mga minamahal, nandyan dumating din po sa akin ang panlalamig, mga minamahal, kung saan po talagang nabarkada po ako, hallelujah, hanggang sa nagkaroon po ako ng sintomas ng depression, hallelujah. Mga minamahal, kung saan halos araw-araw napakabigat ng pakiramdam ko, parang may kulang sa buhay ko, hallelujah. Talagang nawala po ang kapayapaan sa akin, hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon, hallelujah, dahil nung isang araw na dumating na talagang sobrang bigat ng pakiramdam ko, nandyan pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon ang manalangin, hallelujah. Talagang nagsumamo ako sa mahal na Panginoon at napakabuti ng mahal na Panginoon, hallelujah, dahil inalis niya Praise lahat the ng mga sintomas na yan, hallelujah. Talagang binigyan ako ng kapayapaan muli ng mahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. At dahil nga rin po mga minamahal sa nangyaring yun, talagang naapektuhan din po mga minamahal ng pag-aaral ko noon. Nung ako po nasa college pa po, at nung nasa huling year na po ako noon sa college, 5th year po ako, nandyan po talagang ina-expect ko may 1 or 2 subject po ako na babagsak, sabi ko. At nandyan bilang tao, nag-aalala ako, dinadaan ko sa biro sa mga beloved parents ko, sinasabi ko, Ma, baka po bumagsak ako, hallelujah, at hindi makagraduate on time. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon na dyan, pinanalangin ko din mga minamahal na. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit pasang awa lang po, hallelujah. Basta po, maipasa ko yung mga subject na yon. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung hiningi ko po na pasang awa, itinaas pa po yan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At sa madaling sabi po, mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay nakagraduate po on time at talagang pinagpala ng mahal na Panginoon dahil after po ng graduation, talagang almost a month lang po ang hinintay ko. Pinagpala na ako ng trabaho ng mahal na Panginoon kung saan wala pa pong 1 year, nandyan na pagpapalang increase sa sahod. Praise the Lord. Amen. Praise. At nung time din po na yon, ang schedule ko po sa trabaho ay panggabi po ako at talagang inaabot po ako minsan ng hating gabi o kaya madaling araw na sa biyahe pag pauwi po. At nandyan nga po minsan, dahil nga po yung ganong oras, madalas hating gabi, talagang maluwag na po yung daanan noon, dun po sa Dakon ng Manila, kung saan po yung mga sasakyan, nandyan na po yung kabilisan ng pag-andar nila. At nandun nga po, nakasakay po ako noon sa isang bus pa uwi. At yung nasakyan ko po na bus talagang sobrang bilis po ng takbo. Hindi po siya yung normal na bilis. At hanggang sa
may isang pasahero nga po na dapat bababa po siya, pero hindi po siya nakababa dahil nung time po na yun nalaman namin na nawala na po pala ng preno yung bus na sinasakyan namin. Hallelujah. At talagang bilang tao, nandyan yung takot, pag-aalala. Hallelujah. At nakikita ko rin, nandun yung mga kasama kong pasahero, nagpapanik na sila. Talagang nagkakaingay po sila nung time na yun. Hallelujah. Pero naalala ko ang turo ng mahal na pastor kung saan sa oras ng kagipitan, tumawag lang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandiyan, nagsumamo ako sa mahal na Panginoon, nanalangin ako, sabi ko, mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kami. Hallelujah. At nandiyan paulit-ulit na binabanggit ko ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Talagang ilang saglit lang po, yung bus na sinasakyan namin, unti-unti pong bumagal ang takbo nung bus na yun at maluwalhati po kaming naibaba. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Dumating nga rin po mga minamahal yung pandemic kung saan po yung trabaho ko po na yun nawala rin po sa akin. Pero nandyan po yung provision talaga ng mahal na Panginoon dahil bagamat nawalan ako ng trabaho, nandyan binigyan ako ng provision ng mahal na Panginoon kung saan binigyan ako ng company ng tatlong buwang katumbas ng sahod ko. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan nga rin po dahil sa kawalan ng trabaho, nandyan naisip ko nga po mag-apply kung saan-saan. Nung una po, lahat ng ina-applyan ko, lahat po yan sunod sa kagustuhan ko. Mga minamahal, nakalimutan ko po na isama ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Pero nandyan nga, umabot po ng halos 6 na buwan na wala po akong trabaho. Talagang naging desperate nga din po ako. Kung ano-ano na po yung pinasahan ko, kahit hindi ko na nga po gusto, talagang pinasahan ko na lang din po. Hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil pinaalalahan muli ako. Hallelujah. At nandyan nga po, muli na lang din ako sa mahal na Panginoon, humingi ng tawad sa pagkukulang ko. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawad po, nakalimutan ko po kayong isama. Hallelujah, mahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon dahil after po noon, 1 or 2 days na po lumipas, meron na po agad company na tumawag sa akin. Praise the Lord. Amen. At talagang napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung company po na yon nag-offer pa po ng 3 position. So iniisip ko, sino po para offera ng 3 position. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pinagpala ng mahal na Panginoon dahil yung trabaho po na yun, sa madaling sabi po, isa po sa mga position na in-offer sa akin ay nakuha ko. At hanggang ngayon talagang patuloy na pagpapala ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy po yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Nandyan na ilang beses na pong na-increase ng sahod. Praise the Lord. Hallelujah. At minsan nga po, dahil nung panahon pa nga po ng pandemic, nandyan na ni-require po kami ng vaccination card sa trabaho po. Bilang Kristiyano, nandyan po yung pagtitiwala natin sa mahal na Panginoon, nandyan yung desisyon na hindi magpa-vaccine. Yung manager ko po noon, talagang tinawagan niya po ako para kumbinsihin na magpa-vaccine. At kinausap nga po ako, Mika, bakit di ka pa nagpapa-vaccine? Ganyan. Pero doon po, nagpaliwanag din po ako. Ako po ay member ng Jesus Miracle Crusade. At nandyan nga rin po, nag-share po ako. At alam nyo, hinihi po talaga siya ng mahal na Panginoon dahil imbis na ako po yung kumbinsihin niya na magpa-vaccine, siya po yung nakumbinsi. At sabi niya, sige, Mika, ako nang bahala, gagawa natin yan. Praise the Lord. Amen. At sa madaling sabi po, mga minamahal, hindi po ako hiningian ng vaccination at hiningian na lang po ako ng RT-PCR para po masiguro na negative po sa COVID at praise the Lord, napakabuti ng mahal na Panginoon dahil negative po ang result noon, praise the Lord. Praise the Lord. Noon nga rin po, ma-share ko na rin po yung aking pong beloved papa noon, talagang nagkaroon din po sila ng stroke. Kung saan po mga minamahal, nung time po na inatake sila, akala po talaga namin mawawala na po siya. Hallelujah. Dahil nung time po na yon wala na po silang malay. Nandiyan po, patuloy po, review po kami ng review. Hallelujah. Napakabuti ng mahal pa yun. Dahil nung time na yon wala na silang malay, pero bigla po silang nagkaroon ng lakas. Hallelujah. Talagang pinatayo pa po sila ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At hanggang sa, sabi nga po namin, magpa-check up po para malaman
kung anong nangyari. Ganyan. At pagdating nga po namin noon sa hospital, nandiyan na nga po, muli po, humina po ulit yung katawan ng aking beloved papa kung saan po na-confine din po sila, talagang bedridden po sila. Yung sitwasyon po nila talaga noon parang talagang wala pong hindi naman po sa pag-ano, pero para po kayong mawawalan ng pag-asa dahil yung sitwasyon po talaga nila noon, nandun po makikita nyo, hindi na po sila makagalaw dahil nga po gawa ng stroke. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil habang nandun po sila nakakonfine, nandyan po yung beloved papa ko. Sa isip po nila, nananalangin sila sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa pamamagitan po ng panaginip, nandiyan nagpakita ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi sa kanya, anak, huwag ka mag-alala, ibabalik natin ang lahat sa dati. Praise the Lord. At talaga napakabuti ng mahal na Panginoon dahil ngayon po, bagamat may kabagalan, nandiyan po talaga ang gradual healing. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And nandun nga po sila ngayon sa dako ng Antique kung saan kahit po may kahirapan sa pagbiyahe, pero pinahihintulutan ng mahal na Panginoon na makadalo din po sila doon sa banal na gawain natin. Hallelujah, praise the Lord. At lahat nga po yan, pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil bagamat may mga pagkukulang, nandyan patuloy na pinanghahawakan ng mahal na Panginoon. Nandyan ang pagpapala, hallelujah. Mga pagpapalang physical, financial, material, at lalo tigit po sa pagpapalang spiritual, praise the Lord. At lahat nga po ng kapurihan, pagpuri, pagdadakalila, itangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan at tunay nga po mga minamahal. Sometimes meron tayong mga expectations na akala natin na kinalimutan na tayo na ating mahal na Panginoon. Amen. Pero sabi nga na ating mahal na Panginoon, God always prepare the best for us. Amen. Amen. Nakita nyo, panagpilian pa ng trabaho mga dati natin, hindi isa, wala siyang trabaho. Pero bigla nung siya po'y tawagan mga minamahal, 3 choices ang posisyon na kanyang pwedeng pagpili. Nasa kanyang pagpili. Amen. Grabe mga minamahal magpala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved tatay Rodolfo de la Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Emelda Bigaong, ating beloved children's choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, paglalati, pagdatakila, pagpaparangal, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pinapabot ko pang dubling pagalang po sa ating beloved, kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ating nalala turot aral ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po ay bumabati rin po sa Family Almeida Children, ganon din sa lahat ng mga manggagawa elders, pastoral workers, ating ordained preacher Brother Buboy Nir, at ganon din sa kanilang mahal sa buhay na si Divine Nir. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kapatiran, baguhan mo datian ay welcome po kayo sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na ipahayag ko yung kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam mo mga minamahal, nung hindi pa ko napabilang sa ministeryong ito sa Jesus Miracle Crusade ay talamak ako ng bisyo nung araw mga minamahal. Nariyan ang lahat ng mga bisyo ay daladala ko mga minamahal. Kaya ako po'y labis nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil mayroon po tayong isang kapatiran po na ipinahayag yung mga kabutihan ng ating dakilang Diyos dahil nung araw ay wala akong kapayapaan sa puso at isipan nung araw po mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal ay nung nasib kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Araw po ng linggo ay Miyerkules po mga minamahal.
pagkatapos ng gawain, mga minamahal, ay tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Praise. Alam mo mga minamahal, ang karamdaman ko noon mga minamahal ay tinanggihan ako ng doktor mga minamahal dahil lahat ng ospital dito sa San Carlos ay napuntan ko ng mga minamahal. Kaya sabi ko sa mga anak ko dahil hindi biro-biro po mga minamahal yung gastusin sa private na mga minamahal na ospital ay talagang yung mga anak ko ay napapailing na lang ng mga minamahal dahil sabi ko sa mga anak ko, sabi ko mga anak ay iuwi na ako sa bahay dahil sa tagal-tagal na dito, halos 1 buwan na po tayo dito, wala akong nakamta na kagalingan kako. Doon na lang ako, mag-aantay na lang ng kung anong kung kukunin na ako ng mahal na Panginoon ay ano rin ako, sabi ko sa mga anak ko dahil wala akong nakamta na talagang payat ako mga minamahal noon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa iyo mga minamahal dahil nandito ako ngayon sa iyong harapan dahil hindi ko sukat akalain talaga minamahal dahil ito dati, tinan niyo mga minamahal, na-stroke ako mga minamahal. Kaya mahal ako ng Diyos dahil itong stroke ko ay ang dami sa amin barangay Tibag, ang dami ng namayapa mga minamahal. Kaya maraming salamat po Panginoon dahil kinabagan mo ako, tinulungan mo ako, hindi mo ako pinabayaan. Praise the Lord. Nandito, ako yung galang na kung wala ako sa Diyos na buhay, maaring wala na ako dito sa harapan yung mga minamahal. That's right, amen. Pero nyo, halos hindi ako makatayo 2 taon. Narito ko ngayon, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ano ba minamahal, sa patuloy akong dumalo sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko na malayan yung sakit ko sa puso ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Lagi ako nagpapasalamat din dahil itong stroke ko mga minamahal ay unti-unti pong pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Habang naganda ating beloved children's choir, tayo muling tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak, and I'm the ivy, and I'm the clay. He's the oak, and I'm the vessel. I am the traveler, and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east.
They'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga chikiting sa kanilang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. I'm gonna clap a little louder than before. I wanna sing a little louder than before. I wanna jump higher than before. I wanna shout louder, yeah, yeah. I wanna say freedom, freedom, freedom,
Hallelujah.
praise the Lord. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, turuan daw ang mga bata sa daan na dapat nilang lakaran. At kapag sa kanilang pagdanda, ito'y hindi nila hihiwalayan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na minamahal at maging sa ating mga minamahal na mga magulang. Kung meron po kayong mga anak minamahal, talagang samantalin niyo pong ipagamit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, sa panahon ngayon minamahal, talagang napakahirap sitwasyon ng bata minamahal dahil lagi yan sa mga social media minamahal. Kung hindi natin yan ilalapit sa ating dakilang Diyos, talagang medyo mahirap sa sitwasyon na ngayon minamahal. Kaya ating ipagamit yung ating mga anak minamahal, talagang maging mga awit ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida. Hallelujah. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din ako ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer. Hallelujah. Sa ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na beloved choirs, beloved instrumentalists, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy po tayo makinig man mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. Talagang sa ating mga bisita, kung meron man po tayong mga bisita, hallelujah, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na inyong pagparito man mahal ay talagang hindi po yan disgrasya, pagkus yan ay grasya nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal man mahal, upang lubos po tayong pagpalain, kaya sa ating mga bisita, at meron man tayo mahal, talagang makinig na mainam sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Maaring ito'y kaparehas nating sitwasyon man mahal, at talagang makakapulot tayo ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Emelda Bigaong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, Ako rin hallelujah. po dubling paggalang at pagbati sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang anak, maging sa ating mga beloved elders, sa inyong mga beloved kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na natagpuan namin ang gawain ito ng Diyos dito ay nagpapagaling, nag-aayos ng buhay. Dahil dati po, Praise the Lord. ang aming buhay ay napakagulo dahil sa ang aking beloved husband ay talamak na manginginom. Grabe ang kanyang pag-inom ng alak. Ngunit, sa pag natagpuan namin ng gawain ito ay, iyan po ay inayos at tinanggal ang pag-inom ng alak ng aking beloved husband. At dati-rati po, ako po ay may karamdamang na-diagnose po ako na may bukol sa magkabilang breast. Dati-rati po, tatanggalin na sana ang aking breast dahil malala na po. Ngunit sa patuloy at pagdalo, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal, Panginoong Jesus, ako po ay pinagaling ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay sobrang allergy sa kanyang buong katawan. Nagkakadikit-dikit na po ang kanyang mga daliri at tinubuan ng malaking sugat sa kanyang talampakan na dahilan na halos hindi siya makalakad at
nahinto na rin po siya. Halos 1 buwan na po siyang hindi nakakapasok din sa school noon, nung bata po siya. Dahil hindi po siya makasulat, may pagkakain po siya, hindi siya makasubo. Sinusubuan na po namin siya. Ngunit sa Panguna Panalangin natin, beloved Pastor Weldy Stardal Meda, at siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ay pinagaling ng lubusan ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, grabe rin ang kanyang hika. Pag inaatake po yan, grabe, hindi po siya makahinga. Ngunit nung nabautismuhan din po siya sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking anak, nung siya po ay nadisgrasya, nabundol siya ng jeep, nakamotor po siya po ay tumalsik at nakatihaya po sa isang kalsada. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung siya po ay x-rayin sa kanyang paa, bagamat may sugat po siya, wala man lang siyang bali na fracture sa kanyang paa. Magpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sa Hallelujah. pag-iingat na yan. Maging sa aking beloved husband, nung March, grabe ang atake sa kanyang gallbladder. Matindi ang kanyang naramdaman doon hanggang April. Tapos, noong napunta po kami sa Cagayan, sabi ng kanyang mga kapatid, nakita nila ang itsura ng aking beloved husband, na payat, sabi, ipa-check up daw sa ospital. Sabi ko, huwag na. Ngunit wala na akong magawa. Pina-check up sa ospital. At pagdating doon, hindi na kami pinalabas. Ang sabi, critical na daw yung kanyang gallbladder. Nandun na daw po ang lahat ng kanyang mga bato sa bungad. Mapupunta na po sa bile. Grabe ang aking iyak. Mahal na Panginoon, patawarin mo kami. Sabi, uoperahan daw ang aking beloved husband. Hindi, ang gusto ko hindi, pero marami ang kanyang mga kapatid. Sabi nila, paano mangyari sa aming kapatid? Baga ako ang sisihin. Ngunit yun po sa mga tweet sa po ay inopera. Nung siya po ay pinasok na sa operating room, grabe, aking puri, patawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay humingi ng backup prayer dito sa pastoral. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panalangin ng ating beloved na manggagawa. Pangunang panalangin ng ating beloved pastor na po ay binibigyan ng kalakasan ngayon. Kami Praise po the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nang maluwalhati at ligtas, nakarating kami sa gawain. Matagal kami nang ulino. Halos 1 buwan di kami nakadalo. Hirap na hindi makadalo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagdating sa aming bill, sabi ko, napakalaking bill na natanggap ko. Ngunit kami nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay panalangin. Nakalagdas kami ng ospital ng wala ni isang kusing aming binayad. Praise the Lord. Hallelujah. At mayroon pa silang ibinigay na financial assistance para sa amin. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng pagpapala na yan. Bagamat, arayan po, nagre-recover pa rin ang aking beloved husband. Ngunit, alam ko, lubusan na po siyang pagagalangin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya na binibigay sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pag-iingat sa amin, sa aking anak, nandun po sa Palawan, 10 ng kanyang kasama. Maraming salamat sa pag-iingat sa kanyang pagpunta doon, gabay. At ngayon po ay ginaganap ang anniversary sa Kulyon. Maraming salamat sa pag-iingat niya, pagpapala. Ang lahat ng kapurihan
at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal, Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Grabe, imagine ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Nandun minamahal, breast cancer, halos talagang nandun minamahal, talagang grabe na minamahal, na talagang malala na minamahal. Ngunit nandiyan pinagpala ng ating dakilang Diyos. Mga grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang yung pag-iingat, maging sa yung mga pagbabiyahe, talagang hindi natin mabayaran yan sa ating dakilang Diyos. Tunay minamahal, yung mga proteksyon na ganyan, hindi natin kayang pag-ingatan yung ating sarili, minamahal. Talagang sabi nga minamahal, kahit sa banyo lamang minamahal, kung di tayo pag-ingatan ng dakilang Diyos, madulas ka mga minamahal at mabagok lang yung ulo mo, talagang may kalalagyan ka. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil kahit saan man tayo mapunta, meron tayong Diyos na nag-iingat sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At minamahal, tayo po tumayo habang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo po magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Kukunin isang mata sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal ng harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ang paborit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang isap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ang paborit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang isang mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, ang pagtunog ng trompeta, darating na. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord! Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo na mahal. At tayo makisabay sa makalangit na awitin na nadadalin ng ating beloved choir. Hallelujah.
And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
gave your life for me. I cannot deny your love that lifted me. In your hands, Lord, I feel your sweet caress. In your hands, Lord,
Diyos, payaman ko sa piling mo. Tiwala ay taos dahil alam ko hindi mo iwan aking ibibigay. Hati-hati sa piling mo, Diyos, payaman ko lubos sa piling mo, Diyos. Tiwala ay taos dahil alam ko hindi mo iwan aking ibibigay. Hati-hati sa piling mo, payaman ko lubos sa piling mo, Diyos. Tiwala ay taos dahil alam ko hindi mo iwan aking ibibigay. Aking ibibigay. Aking ibibigay. Hati-alay sa piling mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na siya hindi nagkakait ng mabuting bagay. Hallelujah. Lagi tayong sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ang grabing pagpapala na mahal na talagang dapat maramdaman ng bawat Kristiyano na mahal. Daig pa yan ang kayamanan, hallelujah. Ang tunay na kayamanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang grabing kagalakan man mahal, hindi mabayaran ng salapi man mahal ang ganyang pakiramdam kapag tayo pinadadama ng ating dakilang Diyos ng kanyang dakilang presensya, hallelujah. Kaya sabi nga natin, beloved ordained preachers, sa lagi natin pagtitipon, pagkanasahin lagi man mahal, na talagang tayo mapuspos ng Espiritu ng ating dakilang Diyos dahil yan ang ating tagumpay sa ating paglilingkod, minamahal. Kaya sabi nga ng nagpatoto kanina, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang magsinsiro talaga sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos dahil tayo lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patutuo. At atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Entrada. At sundan po siya ng ating beloved Sister Adela Dumantay. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida. At yun po sa pag-aalaala po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lenas Almeida. Bumabati rin po ako sa mga beloved children, beloved Almeida family. Ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. Ganoon din po sa ating mga beloved elders. Bumabati rin po ko sa inyo lahat ng mga minamahal na kapatiran, bagawan, datihan ng isang mapagpalang tanghali po.
At ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang pagpapala po ang mabigyan muli ng pagkakataon na mapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko rin pong pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw na ito. Yung patuloy po na kalakasan na Kanya pong binibigay. At nais ko rin pong ibahagi muli, mga inamahal, kung paano ko po nakilala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko po ating pinakamamahal na Panginoon Hesus noong panahon, mga inamahal, na ako po nasa karamdaman, mga inamahal. Ako po nagkaroon po ng karamdaman na kidney trouble, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang andun po yung pagkakaroon po ng mataas na blood pressure, mga inamahal. Nakita rin po ko ng sakit sa puso, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na andyan po na talagang nagmanas na rin po ako, mga inamahal. Kaya tinanong po yung doktor kung ako rin po talagang idadialysis na rin po ng mga time na yun, mga inamahal. Subalit, ang sabi po ng doktor ay bali agapan natin sa gamot, mga inamahal. Kaya talagang ako po duman po ng gamutan, mga inamahal. Ilang buwan, mga inamahal. At sabi din po ng doktor, mga inamahal, yung sakit na yan talagang namamana din po, mga inamahal. Dahil mayroon po kong uncle na ganun din po yung karamdaman niya, mga inamahal. Talagang siya po yung nagpa-kidney transplant din po, mga inamahal. Subalit, wala rin pong nangyari. Yung kapatid din po ng lulo ko, mga inamahal, ganun din po, mga inamahal. Kaya talagang sabi po ay talagang namamana po yung sakit na yan, mga inamahal. Nakuha ko po yung sakit na yun, mga inamahal, sa aking pagbibisyo, mga inamahal. Dahil ako po yung nagtitik, mga inamahal, ng pinagbabawal na gamot nung mga panahon na yun, mga inamahal. Nung ako po yung nag-aaral. Doon ko po nakuha po yun, mga inamahal. At tunay po na talagang ang masaklap, mga inamahal, wala po akong kakayahan na magpagamot, mga inamahal. Kaya hindi na po ko nakakabalik doon sa hospital, doon sa doktor na talagang pinagpatinginan namin, mga inamahal, sa dako po ng Cebu. Sa Southern Leyte po kami, mga inamahal, tumatawid pa kami ng dagat, kaya talagang napakagastos po, mga inamahal. At tunay po na talagang hindi na po ako nagpagamot, mga inamahal, parang hinayaan na lang namin yung aking karamdaman na yun, mga inamahal. Kaya talagang nakaramdam din po ako, mga inamahal, ng talagang kawalan ng pag-asa, mga inamahal. Dahil sabi ko, itong aking sakit, ito ilalala, mga inamahal, at magagaya ako dun sa mga kamag-anak ko, mga inamahal. Dahil hindi naman po ako nagpapagamot. Subalit, nung time na yun, mga inamahal, talagang ako po nananalangin, mga inamahal. Hindi ko rin po alam yung itong ating gawain ng araw, mga inamahal. Subalit, ako po nananalangin ng tao sa puso sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po, mga inamahal, talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Right, amen. Dahil dyan po ating ginagalang na mahal pastor na nanalangin nung mga panahon na yun, mga inamahal. Doon yung mga krusada. Napanood ko po, mga inamahal, yung ating banal na gawain. Napakinggan ko po yung mga patutuo na dyan po yung mga pinapagaling, binabago yung buhay, mga inamahal. Andyan po na talagang, ako po yung naniwala din po, mga inamahal. Sa tulong at abakan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang, alam niyo po, mga inamahal, talagang ako po nag-decide ako lumuwas po ng Maynila, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, bagamat talagang napakahina po yung aking physical na katawan ng panahon na yun. Subalit talagang dyan po mga minahal na talagang ako pala pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay pa, mga inamahal, nang tinanggap ko pa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpabautismo po sa pangalan pinapamamahal na Panginoon Hesus sa tubig. Tunay po, may namahal, na talagang nagpatuloy, mga inamahal,
sa dako po ng Kunita, minsan sa Amoranto. Tunay po mga inamahal, talagang hindi ko po namalayan. Ako po pinagaling na ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wala pong gamot, mga inamahal, dahil yung, alam niyo po yung mga resita ng doktor talagang, ito po yung itinapon ko, mga inamahal. Talagang sabi ko, mahal na pa noon, kayo na po ang bahala sa akin, mga inamahal. Kaya ako po yung nagpupulit ng kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na talagang pagpapala, mga inamahal, kung talagang nagpatuloy yung isang Kristiyano na nakakilala, mga inamahal, sabi nga po yung talagang totoong pagpapala, mga inamahal, na makapanatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po yung pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, mga inamahal, dahil sa patuloy pa rin na paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, naranasan ko po yung mga pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pag-iingat niya, mga inamahal, kagalingan ng mga karamdaman, sapagkat talagang bilang Kristiyano, mga inamahal, dumarating pa rin po yung mga karamdaman, mga pagsubok. Subalit talagang dyan po pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagbibigay ng kalakasan, kagalingan, mga inamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang maging sa kahirapan, mga inamahal. Diyan po na talagang, diyan din po yung kahirapan namin, mga inamahal. Aking beloved wife, mga inamahal. Subalit talagang sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang unti-unti po kaming inalis sa ganong kalagayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang great provider po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. At ganun din po, mga inamahal, talagang director na po yung aking magpatuto, mga inamahal, talagang maging sa pakikilala, maging sa mga oras na ito, mga inamahal, maging sa hindi namin kaya magparal, subalit talagang doon po yung pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. May mga ginagamit po siya, mga inamahal, na talagang loved ones na nagkukusa po, mga inamahal. Totoo po yung talagang, dahil totoo po yung pagbibigay, mga inamahal. Right, amen. Salamatan sa pinakamamahal, maging sa pag-iingat niya po sa pagbabiyahe po namin, mga inamahal, dahil talagang hindi ko rin po kaya magbiyahe ng mga ganun, mga inamahal, kung wala po ang ating pinakamamahal po sa bibigay ng kalakasan, mga inamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Indrada. Hallelujah. Tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, minamahal. Tunay minamahal, nung kaya sa ating mga minamahal na bisita, magtataka po kayo minamahal. Bakit sa dami-dami ng mga dinaan, ng mga problema, mga pagsubok, at nandun mga karamdaman minamahal, ba't hanggang sa makarating tayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon? Talagang tayo hanggang bagamat may marami ng karamdaman minamahal, nandiyan pa rin ang pag-iingat ng dakilang Diyos. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, bago pa lang lalangin ang sanlibutan ito, pinili ka na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyan na lamang, grabe mag-ingat ang Diyos hanggang sa ikaw makarating dito, minamahal. Bagamat punong-puno ka ng karamdaman, nung ikaw lumapit, tanggapin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, magsisi, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang patuloy naglingkod. Talagang pagagalingin ka ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay natin pinakamamahal na Panginoon ay great provider yan, minamahal. Talagang patuloy na nag-iingat at nagkakaloob ng lahat ng pangailangan ng kanyang anak. Sabi nga ng banal na kasulatan na talagang ako'y naging bata hanggang ngayon ako'y naging matanda, minamahal. Sabi nga ni Haring David, hallelujah, hindi ko nakita ang mga lingkod ng Diyos ni ang kanyang mga mahal sa buhay na nagpalimos ng tinapay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan ang grabing pagpapala ng Diyos, mga grabing pag-iingat, minamahal. Nandiyan, minamahal, sa mga aksidente, mga disgrasya, minamahal. Sumigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Diyan karakaraka yung pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Dahil ang ibig sabihin ng salitang hallelujah, praise the Lord, nasa Revelation pa mahal, kapangyarihan, kalwalhatian ay nauukol sa ating Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay sa huling magbabahagi ng buhay na patotoo. Ating mahal na kapatid, ating beloved sister,
Adela Dumantay. Amen. Praise the Lord. At atin na po pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, mga minamahal. Ang pagpupuri, pagdadakila, pagwalhati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa langit. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din sa turot aral ng ating Assistant Pastoral, Nina C. Almeida, sa kanilang mga children. Sa lahat ng pastoral workers, pangunahin ng Orden Preacher, Brother Boboy Nir, sa kanyang anak. Sa iyo lahat ng kapatiran, baguhan maunatihan, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabigyan na naman ako ng pagkakataon upang ipahayag ko ang kabutihan ng ginawa ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay mula kami magkakilala po sa Kanya. Alam niyo mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako'y maraming kadamdaman mga minamahal, tulad ng masakit din ang ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble mga minamahal. Ang nagpahirap sa ating pinakamatagal na panahon yung aking kidney trouble mga minamahal. Umatin ako sa gawain sa SEPNAS, nagpasama ako sa ating anak na si Brother Romel. Alam niyo mga minamahal, pagbaba ko sa tricycle, kakaiba na po ang nararamdaman ko. Ang sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, siguro ito na ang bigay ng Diyos na kagalingan ko. Sabi ko, mahal ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ng gawain, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Instant pinagaling ako. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, hindi ko na nararamdaman ng aking kidney trouble, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya dakila ang pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung hindi pa kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan ang kahirapan sa buhay, mga minamahal. Andyan problema sa mga anak, problema sa buhay. Ngunit mga minamahal, nung kami nakasunod sa pamantayan ng pagbibigay, mga minamahal, binago po ang aming buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nang hindi ko makalimutan, mga minamahal. Kaya kung mayroon bigay ng aking mga anak, mga minamahal, binibigay ko na po sa parang pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya yan ang hindi ko makalimutan, mga minamahal. Malaki po talaga ang pagbabago ng aming buhay, mga minamahal. Binago ang lahat, binago ang lahat, mga minamahal. Pati ugali ng aking mga anak. Hindi magmura, hindi sila nagbubura, mga minamahal. Kaya yan ang laki kong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang, mga minamahal, lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ko lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Adela Dumantay sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe ang mga pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ang makikita ng ating maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Tunay mo palang binabayaran mga minamahal. Hallelujah. Lahat yan ay talagang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang kayo po minamahal ay talagang lumapit na po sa paanan natin pinakamamahal na Panginoon upang inyong talagang matunghayan at kayo makakilala na sa ating dakilang Diyos upang makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ano man yung mga problema, gaya ng nakita nyo sa ating mga minamahal na kapatiran na talagang nagpapatotoo ng mga grabing patotoo dahil sila pinagpala ng Diyos, yan din ay mangyayari sa inyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lamang ang mga bagay na yan, minamahal, na ating mga patotoo, minamahal, talagang pag-ingatan natin yung minamahal. Talagang atin talagang namnamin lagi yung minamahal dahil yan ang magpapatibay sa atin. Mga bagay na himalang ginawa ng ating dakilang Diyos. Kaya sabi nga ng aklat ng Deuteronomio, dito po sa Deuteronomio Kapitulo 4, ang talata po ay 9, mag-ingat ka lamang sa iyong sarili na ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap. Baka iyong malimutan ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata at baka mga hiwalay sa iyong puso ang lahat
ng mga araw ng iyong buhay, kundi iyong ipakilala sa iyong mga anak at sa anak ng iyong mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya atin daw talagang ingatan, minamahal, at talagang atin daw ipatotoo maging sa anak ng ating mga anak. Nandun sa lahat ng ating mga kababayan, minamahal, talagang huwag nating kalilimutan yan. Yan ang mga bagay na dahil sa grabing kabutihan ng ating Diyos sa ating buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At dyan na po nagtatapos sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Ang pinakang papurit pasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal, tayo po'y tumayo, minamahal, at makisabay sa makalangit na awitin na kanilang dadalhin na papuri para sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Gawin nating panalangin, minamahal. Hallelujah. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
see your face. I've come into this holy place to worship you. Lord, I long to see your face. I've come into this holy place to worship you, a place where your glory surrounds me, that I become brand new, a place where your presence brings reverence. I desire to be with you, Lord. I long to see your face. I've come into this holy place to worship you, a place where your glory surrounds me, that I become brand new, a place where your presence brings reverence. I desire to be with you. When I'm with you, I am complete. My words stop turning when you're holding me. Lord, my desire is to be in your presence, so I run to you for another touch of heaven. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. We worship you, Jesus. Lord, I long to see your face. I love you, Lord. Worship you, a place where your glory surrounds me, and I become brand new, a place where your presence brings reverence. I desire to be with you. When I'm with you, I am complete. My words stop turning when you're holding me. Lord, my desire is to be in your presence, so I'm running to you for another touch of heaven. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. We worship with our Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. And Lord, I long to see your face. I come into this holy place to worship
Hinahanap ng Diyos ang papuri ng kanyang mga anak. Alam niyo mga minamahal ang pangako ng Diyos. Kapag ating inunang purihin ng Diyos, lahat ng problema, lahat ng pasakit, lahat ng pagsubok sa iyong buhay, kayang alisin ng Diyos. Worship Him. Be filled with the Holy Spirit. Ito ang selyo ng ating kaligtasan. Hallelujah. At para sa huling awitin, mga minamahal, magsigap ang bawat isa. Sa ating mga kapatid, huwag kayong manood. Ito ay oras ng pagpupuri sa Diyos. Hindi ito palabas. Ito yung oras ng pagpupuri sa Diyos. This is the time when the worshiper and the God nag-uusap. Sinasabi lahat ng problema sa iyong buhay. Handang makinig ang Diyos. Heavenly Father, talastas mo pa ang kailangan ng iyong mga anak. Ang mga naghihina, palakasin mo. Ang mga nalulungkot, pagalakin mo. Sa dumalapay, wala kaming nais kundi ikaw ay ang aming papunihan at pasalamatan. Lubi mo malapay sa huling awitin, lahat makadama ng iyong banal na presensya. Upang sa aming pag-uwi, dala namin ang kagalakan na nagmumula sa iyo. Sa panalangin ng aming ginagalap ng mga Evangelista, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Amen. In Christ alone will I glory, though I could prove myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I couldn't stop to count successes like diamonds in my hands, but the trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said in me, my source of strength, my source of is Christ alone. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am free. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains with losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said in me, my source of
the power of the cross. In every victory, let it be said to me. My source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust upon my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me. My source of strength, my source of hope is Christ alone. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang tanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, To love and serve now and forever. To love and serve now and forever. love and serve you now and forever. Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, praise God. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. At yan po mga minamalang hinahanap ng Diyos ang kanyang mga anak. From time to time ay makapag-aabot ng kanyang pagpupurit, pagpapasalamat of all the blessings that we receive from Him. It's just worthy that we are going to worship our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kapitulan ng ating pong beloved preacher muli. Ako'y bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinangunahan po natin pong iginagalang at minamalabang lista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating po mga beloved brethren, at kayo po'y magantamay, mga minamahal, at tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Stand Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating mga beloved brethren, sa ating mga beloved workers. Good afternoon po. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Dadako tayo sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkaloob, ng ating kasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga po nito mga minamahal
lalo sa ating mga minamahal na mga bisita. Of course, pati na rin doon sa ating mga kapatid na talagang akala natin mga minamahal ay hindi natin mapatunayan na yung mga salitang ito ng ating mahal na Panginoon ay hindi lumalakip sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? And then if that what you think, I think you're wrong. Sapagkat sa mga anak ng Diyos, sa mga tunay na anak ng Diyos, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 28, talata 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po ay tapat na anak ng Diyos, when we say tapat, ito po mga minamahal ay we know the standards of God. Alam natin ang mga standard ng ating mahal na pagdating sa pagbibigay. Amen? Alam natin na may 10 bahagi. Alam natin may kalakip-pitong handog, mga minamahal. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sometimes ang Kristiyano nagiging tapat lang kapag may mga matang nakakakita sa kanya. Kapag nandyan si brother, nandyan si sister, na ating beloved worker, nandyan siya. Kapag nandyan naman na pastor. Pero kapag wala, mga minamahal, kung tayo na lang sa ating mga kanya-kanyang tahanan, we forget the word pagtatapat. Ibig sabihin, pag sinabing pagtatapat, mga minamahal, with or without the eyes of these people, we know that our God, alam natin ang ating mahal na Panginoon, nakikita tayo saan man tayo naroroon. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, walang nalilingid sa kaalaman ng Diyos. Even our thoughts, yung ating mga iniisip, yung laman ng ating puso, alam yan ng ating mahal na Panginoon. Alam niya kapag tayo po ay hindi seryoso sa ating paglilingkod. Alam niya, mga minamahal, kung tayo ay hindi nagtatapat sa ating pamumuhay Kristiyano, maging sa ating pagbibigay. Kaya sabi na, kung ikaw Kristiyano, ikaw na anak ng Diyos, nandun ang iyong seryosong pagtatapat. Pagkatapos mo mapakinggan ang mga salita ng ating mahal na Panginoon na may pangako, mga minamahal, ay iyo pong ninanamnam ito at ginaganap ito, mga minamahal. Sapat hindi po mahalaga, hindi sapat ang tayo po ay makinig lamang. Kinakailangan pagkatapos natin mapakinggan, ito'y ginaganap ng mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, kapag tayo nagtatapat, dito sa aklat ng Deuteronomio Kabanata 28, talata 12 hanggang 13, sa mga anak ng Diyos na nagtatapat, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit, upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. At ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon mo na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi mapapasa ilalim. Kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking inutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Pumalakpak po lahat ng mga nakaunawang anak ng Diyos. These promises, mga minamahal, ang parating sinasabi ng ating mahal na Panginoon, kinakailangan pagkatapos mong malaman, mapakinggan, dapat sundin at gawin. Maraming Kristiyano, mga minamahal, pagkatapos mapakinggan ang salita ng Diyos, kinakalimutan nilang sundin at gawin. Hindi po sapat yun, mga minamahal, na tayo makapakinig lamang. Ang parating sinasabi ng mahal na Panginoon, pinagpapala ang mga Kristiyano kapag pagkatapos nilang mapakinggan, sinusunod nila ang kanilang napapakinggang aral at pangako ng ating mahal na Panginoon. Dito sa Biblia, mga minamahal, ang sabi niyang Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10, mula na mga karawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Despite all the reminders, nagpakaligaw pa rin tayo. Sarili natin ang ating sinusunod. Yung sinabi na gusto natin mapakinggan, yun lang ang ating sinusunod. Hindi natin tinatalima ang salita ng mahal na Panginoon. Yun ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal. Ang sabi niya, hindi kayo tumatalima nung balik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Pwede bang ibalik mo ang iyong pagsunod sa akin at hindi kung sino-sino? Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? At ang sabi diyan, at yung sinabi, saan kami manunumbalik? Sabi ng mahal na Panginoon, nanakawan baga ng tao ang Diyos
gayon may ninanakawan niyo ko. Ngayon sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nasumpa sapagkat inyong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Akala natin mga minamahal, kapag tayo po ay nagkamali, tayo po mga minamahal ay talagang nagkalimot sa ating pangako, ay pinababayaan na tayo ng Diyos. Hindi po. Ang sinasabi lang niya sa ating mga minamahal, nananawagan ng Diyos sa mga Kristiyano na tumaliwas sa dating pagpapalang natatanggap ay dahil sa kanilang sariling nasa kanilang kiniling ang kanilang pakinig sa hindi sa aral ng Diyos. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, halika na anak, balik ka na. Kung ikaw ay hindi nagtatapat, magtapat ka na anak. Dahil gustong-gusto kitang pagpalain, pero dahil sa nagmamatigas sa iyong puso, hindi ko magawang pagpalain ka. Lahat ng gustong pagpalain ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sikreto, bumalik ka sa dati mong ginagawa. Magtapat ka sa iyong pagbibigay. Magtapat ka bilang anak ng Diyos. Magdumalo ka sa iyong sa banal na gawain at makinig ka sa iyong pastor. Hindi yung sarili mo ang pinapakinggan mo. Sabi ng talata, we submit ourselves up to our God. Amen. Karamihan mga Kristiyano, mga minamahal, they just follow God when they have nothing at all. Kung wala na sila, mga minamahal na masasabing may bigay at may bigay sa mahal na Panginoon at may tulong sa kanyang banal na iglesia, saka lang sila, mga minamahal, mahal na Panginoon, patawarin mo. Pero sabi ng Biblia, ang submission is different from surrender. Pag surrender, ibig sabihin wala ka na. Pero pag submission, hanggat nandyan ka pa, kalakasan mo pa. Nandyan pa yung pagpapala na meron ka na bigay na mahal na Panginoon. Magpagamit ka sa mahal na Panginoon. Gamitin mo yan sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Sapagkat ang langit napakalaki. Kung tayo-tayo lang ang mapunta ng langit, magiging malungkot doon dahil kakaunti tayo ang luwang ng ating kaharian doon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kaya kailangan tawagin pa yung mga kaluluwang wala pa sa kawan. Hindi pa nakakilala. Amen? Amen? Kaya ang ating mga kapatid, ating beloved elder, ating mga beloved kuwan, nandun ngayon sa Kulyong Palawan, namamalakayan ng salita ng Diyos. Sino magbibigay ng kanilang financial requirements para sila makapanatili doon? Ang mga anak ng Diyos na pinagpala dito sa San Carlos City. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, ibigay mo lang ang sa mahal na Panginoon, sapat na yon. Hindi kinukuha ng Diyos ang para sa iyo. Ang kinukuha niya ay ang para sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kapag ginanap natin yan, mga minamahal, yung ating pagkakalob ng ating ikasampung bagit handog na para sa malamang. Hindi natin pag-aarian, mga minamahal. Ibinabalik lang natin para sa mahal na Panginoon. Hindi man tayo nakarating doon sa Kulyong Palawan, mga minamahal. Hindi man tayo nakarating doon sa mga nagkukrusada doon. Kasama tayo sa pagpapalain ng mahal na Panginoon. Bakit? Indirect way. Nandun man tayo, hindi man tayo makarating doon, pero yung suporta mo sa iglesia upang makapanatili ang pamamalakayan sa salita ng Diyos. Nandoon nakikikaisa ka. Nakikiisa sa mga adhikain ng ating banal na iglesia. Bawat kaluluwang maligtas doon. Sabi ng talata, libu-libong anghel sa kalangitan ang nagdiriwang. Pero ikaw, grabing kasalanan ang natatakpan. Pinapalaya tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang blessing na tatanggap ng mga Kristiyano matatapat, triple blessing. Nakita nyo, dati financial blessing. Dati-rati, bisikleta di makabili. Pero ngayon, grabe, sasakyan, grabing mga pagpapala, mga bahay. Dati-rati walang trabaho. Nakita mo talata, sinasabi, may trabaho, lumapit mismo sa kanya. Amen? Spiritual blessing. Ang isang Kristiyano na lulupaypay at gusto mong manumbalik ang kalakasan mo, magbigay ka. Sapagkat may spiritual blessing eh. Mawawala ang panlalamig kapag ikaw ay nagtatapat. Gagamitin ka ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na iglesia. Lalakas ang iyong spiritual, gagalak ka sa paglilingkod. Ang pagpalakpak mo na mahina, lalakas yan. Nakakangiti ka habang nagpupuri. Bakit? Matapat kang Kristiyano.
makikita ang katapatan sa bawat kilos ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Health sa ating pong mga physical na pangangailangan, mayroong blessing ang Diyos. Yung karamdaman mo, pinagaling. Dati-rati ikaw ay talagang salot sa lipunan, binabago ka na malapan. Yan ang pagpapala kapag ikaw ay matapat. Lahat ng gustong magtapat sa pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano yung pagtatapat? 10%. From all the blessings na ating natatanggap, ang ikasampung bahagi diyan, ang tawag diyan ay tithes. Amen? Pero kung babasahin natin, balikan yung sinabi ng talata, ikasampung bahagi at handog. Magkasama yan. May ikasampung bahagi, mayroong handog. Tinanong ng mga anak ng Diyos, ang mahal na pastor, the end-time prophet of God. Mahal na pastor, anong magkano ibabigay namin na handog para maging katanggap-tanggap sa Diyos? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. Pinakamababa yun. Pero within the standard. So 10 plus 10 equals 20. Kaya meron tayong tinatawag sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at ito ipinagmamalaki natin. Amen? Amen? 20% giving. Minimum. Amen? At kapag ginawa yan mga anak ng Diyos, makita mo yung dating kakarag-karag mga minamahal na sasakyan mo, bisikleta, pinalitan na ng 4 wheels na mga brand new cars. Yung dating bahay mo na kubo, pinalitan na ng Diyos ng napakalaking bungalow. O yan may 2-story, 3-story mga buildings, mga minamahal. Dati-rating walang trabaho, ngayon may trabaho na. Dati-rating janitor, itinaas pa rin ng mahal na pa. Hindi ko sinabing mababang janitor. Pagpapala pa rin yan. Amen? Amen? So hindi pumipili ang mga anak ng Diyos. Ay importante may trabaho. Amen? Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi ka gagawing buntot, gagawin kang ulo. Kapag sa magiging janitor mo, nagtatapat ka pa rin. Amen? Marami tayong kapatid from the janitorial position, itinaas maging manager ng ating mahal na Panginoon. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal, nagtatapat, ano yung ibig sabihin 20%? For every 1,000 na ating matanggap, times 0.2, that is 200 pesos. Hindi na nanatili sa 200 yan. For example, mayroon tayong natanggap na 100 times 0.2, 20 pesos. Amen? 10 piso natanggap mo. For example, naglaba ka. 10 piso na ikaw o kaya nakapulot ka. 10 piso. Ikaw 10 bagay nandun yan, 20%. 2 pesos. Times 0.2 yung 10. Amen? Pero kapag ikaw ay pinagpala, nakapagbinta ka ng lupa, nagpa-prayer request ka, brother, meron akong ibibintang lupa. Gusto kong mabinta yon para maging mapakinabangan. Pero malabong mabinta dahil walang may gustong bumili. Isama mo sa prayer request. Ang mga beloved workers natin, 3:00 pa lang, nagsisimula na dito lakaluhod. Ipinapanalangin tayong lahat. Binabanggit ang ating mga prayer request. Panaman po natin ang ating mahal na Panginoon. At tandaan nyo, hindi sabihin 3:00, ay yung yung mula simula ng gabi hanggang alas 2 ay walang nananalangin. Hindi po. Amen. Yung 3:00 na yun yung official na nandito sila na talagang sama-sama mga anak ng Diyos. Mga beloved, bago dumating yung 3:00, may kanya-kanyang salit-salitang prayer yan sa kanyang mga personal prayers. Kaya ibig sabihin, makita nyo, pag mayroong tapapatotoo, bagamat ako'y nagkukulang, na disgrasya ako, pinag-ingatan pa rin ako ng Diyos. Bakit? May tuhod na nakaluhod sa paundalangin ng ating ginagalang minamalbang lista, Weldy Estrada Almeida. Kaya nakita nyo, matatabunan ng landslide. Pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Mawala ng preno, mababangga, madidisgrasya sila, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Ang walang prenong sasakyan, tumitigil sa salita ng mahal na Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makapangyarihan ng Diyos. Amen! Kailangan lang maging matapat na Kristiyano. Anong gagawin sa halagang naipon mo? For example, ngayon, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Today is Sunday. Bukas, magsisimula kang maghanap buhay. Martes,
maghanap buhay o kaya mayroon kang blessings na tatanggapin. Sigurado yan. Pangako yan ng Diyos. May blessing. Amen? Pag natanggap mo yan, ang ika-10 bagay handog, ihiwalay mo kagad. Huwag mong pakikialaman. 20% yan. Dadalhin mo yan sa Miyerkules nating banal na gawain. Lahat po ng dumadalo ng Miyerkules, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kakaunti. Amen? Sige lang. Pero sabi naman ng Panginoon, ini-encourage ang lahat. Sabi naman ng pastor, huwag kang mag-absent. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Parang almusal, tanghalian, at saka hapunan yan. Kapag hindi ka kumain, spiritually, manghihina ka. Amen? Amen? Sa ating mga binamahal na mga baguhan, dumalo ka ng Miyerkules, dumalo ka ng Biyernes, overnight yan, dumalo ka ng Linggo. Bakit? Sapagkat yan ang turo ng mahal na pastor. Yung nagdahilan sa kanyang panalangin, nung sinanalangin, pinagpala ka ng Diyos. Gumaling ang iyong karamdaman, bakit hindi mo na pinapakinggan ngayon? Nung may karamdaman ka, sunod ka ng sunod. Pero nung gumaling ka na, ayaw mo nang sumunod. Hindi dapat ganon ang anak ng Diyos. Dapat tuloy-tuloy ang pagsusunod sa mga workers, sa mga mahal na sa ating mahal na pastor, upang hanggang sa pagbabalik na mahal na Panginoon, magkakasama tayo na gamitin sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong dalhin ang kanyang ika-10 bagay, handog Miyerkules, Biyernes at Linggo, sumigaw ng praise the Lord. Dadalhin natin, hindi ipapadala. Amen? Sabi ng talatang 10, dalhin nyo ang buong ika-10 bagay sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Hindi si Brother Joben ang nagsalita niyan. Parating sinasabi ng talata, Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10, puro sinasabi sa dulo, sabi ng Panginoon na mga hukbo. Pag sinabi ng Panginoon na mahukbo, walang iba kundi ang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. At kapag Diyos na nagsabi, hindi po siya kailanman pwedeng magsinungaling sapagkat siya ay Diyos ng katotohanan. Pag sinabi niya, mangyayari at mangyayari kung tayo po ay susunod sa kanyang mga salita. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, yung ating po ay ika-10 bahagit mahandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon, ating beloved Elder Brother John Amar. Praise the Lord. Amen.
Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at hiniling ko po mga tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo. Amen. Praise the Lord. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadala natin po minamahal, ating beloved and preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs. Tapos natin ating mga kamay maminamali. Let's pray. Upo dakila at mapagpala naming Diyos sa manamin sa langit, naming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob o sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aming pinapabot sa iyo, sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin sa kalayaan, upang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa iyong mga anak na karating na maluwalhati at sa mga ng yugto ni Banal na gawain ng nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo na inihayag ng mga anak, kumbinsido kami sa iyong kapangyarihan hanggang sa mga awitin ng iyo pong mga awit. Ipinadama sa amin ng pakatamis na presensya, ang pagtatapat ng mga anak, patuloy na tumatalima sa mga kautusang pagbibigay. Muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami muna nanikluhod at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong mga salita, buksan mo po ang mga pangunawa at kaisipan, aming mga inibig na mga kapatiran, maintindihan, maunawaan yung mga salita, lalo na aming mga live webcast viewer. Sa pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness, demons of those unbelief, cast out! And with the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Malakas pa minamahal, sabay-sabay. Say hallelujah, praise the Lord. Hindi po lalayas mo sa mga espiritu na antok at napakaganda ng panahon, maminamahal. Amen. At hindi tayo naiinitan. Amen. Amen. Talagang unti-unti nang pinapalamig ng Panginoon natin pong panahon. Kaya maraming salamat sa ating Diyos na buhay. At isang mapagpalang hapon, aking ipinapabot sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa ating lingguhang gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanibuting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders of the church, ating mga kasama sa ngayon, at ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Huwag nating pabayaan, maminamahal, na kami lang po ang umangawa dito. At tayo po yung mag-response. Amen. Amen. Dahil hindi maganda na kami pong nagsasalita dito kanina pa. At sa tuwing tayo may gawain, lagi namin kayong ini-encourage na hindi po ang iyong pinapalakpakan dito ay yung tao, yung mga tumatayo. Ang ating pong pinapalakpakan dito ay ang ating mahal na Panginoon. Yung mga basketballista, maminaman, mag-shoot lang ng bula, talagang hihiyaw pa tayo. Amen. Yung mga bisita natin ng mga tao lang, mula presidente, yung ating ginagalang, grabe tayong humiyaw at pumalakpak. Eh ang ating mahal na Panginoon na nagmamay-ari ng iyong buhay, kalusugan, kalakasan, anumang mayroon ka, hindi ka marunong pumalakpak, sumabay, hallelujah, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Aba, minamahal, medyo mag-isip-isip tayo. Amen? Amen? At sa hapong ito, sabay-sabay ang ating pong mga isinasagawang anniversary, mga krusada. Amen? Amen? Halos buong Pilipinas, hindi lang siguro 10, 20, na sabay-sabay na nagdaos ng church anniversary dahil sa dako ng Kulyon, ating 7th year.
Hallelujah. Andun ang ating delegasyon na nakarating. At mga anniversary sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tunay nga, maminamahal, at pinagpala ang ministeryong ito. At pagkatapos na tayo tinuruan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ngayon, maminamahal, under the supervision ng kanilang mabuting mga anak, mga apo, mga manugang, nagpapatuloy tayo. At ito po'y masagalang pagpapalang espiritual na atin pong talagang inaasahan nitong mga huling panahon. Open your Bible, maminamahal, in the book of Jeremiah, chapter 33, verse 3. Atin pong pag-usapan ngayon, maminamahal, ang patungkol sa tumawag kayo sa akin. Call unto me. Kindly, at makinig kayong mainam, inyong mga pandinig, inyong mga bulpin at papel, isulat ang lahat dahil napakasimple at interesante itong ating pong pag-uusapan. Kindly, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dito po sa aklat ng Jeremias, ang kabanata 33, ang talata 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Amen. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Pinagluluko ko yung ating screen. Ang sabi rito, maminamahal, sa English, call unto me and I will answer thee and shew thee great and mighty things which thou knowest not. Ito'y muling wake-up call para sa lahat ng mga Kristiyano na narito, ating mga live webcast viewers na sumusubaybay sa lahat ng dako sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil buong akala natin, maminamahal, tayo-tayo lang ang nakakapakinig nitong ating mga mensaheng tinatalakay. Pinagpala tayo, maminamahal, dahil dito po sa Southeast Asia, sa may parting Canada at Amerika, sinusubaybayan kayo, sinusubaybayan tayo, yung inyong mga patutuo, maminamahal, sariwa na kanilang napapakinggan. Ang sabi rito sa ating binasang talata, call unto me, tumawag ka sa akin. Sino po yung tinatawag dito, maminamahal, unto me? Tumawag ka sa akin. Sino yung sa akin na tinutukoy sa ating binasang mga talata? Sa ngayon, maminamahal, karamihan sa mga Kristiyano, nabanggit kanina habang napakinggan natin yung exhortation for giving, lagi na lamang nahuhuli ang mahal na Panginoon. Pag wala na tayong mapupuntahan, wala na tayong masusulingan, wala na tayong, maminamahal, hallelujah, ibang mapupuntahan, doon pa lamang tayo tumatawag sa ating mahal na Panginoon. And that is wrong. Mali po yan sa aspeto ng mga tunay na mga Kristiyano. Ang sabi rito sa ating binasang talata, tumawag kayo sa akin at aking ipapakita ang mga bagay na hindi niyo pa nakikita, mga kababalaghan na hindi niyo nakikita. At ang sabi rito, yung ako, yung call unto me, yung sinabi rito, tumawag kayo sa akin, mayroon pong pinaturingan dito. Hindi po dito sinabi mo, minamahal, call unto your pastor. Call unto your workers. Call unto your elders. Ang sabi rito, call unto me. Ito ang nagiging problema, maminamahal, dahil huling resort na po ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Saka pa lamang natin siya tatawagan. Nung tayo may kalusugan, kung tayo may kalakasan, kung tayo may mga pagpapala, hindi na tayo marunong tumawag sa Kanya. Pero kung ikaw nasa bingit na ng kamatayan, doon ka pa lamang nakaunawa at nakaisip, mayroon palang Diyos na aking pinaglilingkuran. Lais ko lang linawin, maminamahal, itong mga bagay na ito. Dahil marami pong nagkakamali, marami pong hallelujah, hindi nauunawaan ang mga salitang ito na bakit ang pinapatawagan na walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi po ng aklat ng Jeremias, kabanatang 17, talatang 5 hanggang 8, dahan-dahan lamang ang pagbasa.
Linawin natin itong mainam. Kindly, praise the Lord. Basa. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kabanata 17, talatay 5 hanggang 8. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig-bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon sapagkat siya'y magiging gaya ng kugon sa ilang at hindi makakakita pagka ang mabuti ay dumarating, kundi tatahan sa mga tuyong dako sa ilang, lupaing maalat at hindi tinatahanan. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon, sapagkat siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig at naguugat sa tabi ng ilog at hindi matatakot pagka ang init ay dumarating, kundi ang kanyang dahon ay magiging sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo o paglilikat man ng pagbubunga. Pagpalain po ng mga Panginoon kanyang mga salita. Tingnan niyo, maminamahal. Unti-unti nang lumiliwanag. Amen. Ang sabi rito, sumpain ang taong umaasa sa tao. Kaya ibig sabihin, maminamahal, mayroon pong sita sa Biblia na sinasabi, is any man sick among you, call the elders of the church. Call your pastor. Call your workers, your elders. Maminamahal, kakaiba po yun. Kung kayo may mga karamdaman, may mga napag-uusapan, may mga problema, mga suliranin, nagiging sanhi, hallelujah, sa mga problema. Ipanalangin ng mga nakakatanda sa iglesia. Ipanalangin lamang. Ang ating pinag-usapan dito, yung iyong tawagan. Amen. Amen. Yung iyong pagkatiwalaan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, bakit natin pagkatiwalaan ang tao? Ang sabi rito, tumiwala ka sa Diyos dahil ang Diyos ang tutugon sa lahat ng iyong dalangin. Ang mga manggagawa, ang iyong pastor, ang mga nangangasiwa, sapat na tinuturuan ka, sinasabihan ka sa rapat mong gawin dahil ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, kung sa Diyos ka magtitiwala, ang Diyos ang malulugod, hindi yung tao ang naitataas at nabibigyan pa tuloy ng gloria. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinisisi ang mahal na Panginoon sa mga sitwasyon na dumarating, pero inilalatag na natin ang mga nararapat gawin. Kailan lamang, maminamahal, mayroong nagmimensahe dito. Kung ikaw, ako, ay may mga paalala, kung ikaw ay may karamdaman, kung ikaw ay may mga problema, hallelujah, hindi na kayang lutasin, hallelujah, ng iyong pananampalataya, hallelujah, magtiwala ka sa Diyos, mag-ayuno ka. Dahil wala namang iba. Ang sabi nga ng ating mahal na pastor, isang kapatiran natin sa Metro Manila, andun sa St. Luke Hospital, dinala sa hospital. Wala na. Patay na, maminamahal. At ang aparato na lang ang nakikita yung kanyang puso. Tumitibok-tibok yung puso. Nakita, maminamahal, sa aparato yung word na hallelujah. Yung palang kapatiran natin, habang siya ay may nararamdaman, lumapit sa mahal na Panginoon, tumawag sa mahal na Panginoon. Imagine, mag-plus yung hallelujah. Ang puso na lang ang tumitibok, nag-plus yung hallelujah. Nagtiwala siya sa ating mahal na Panginoon. Tumawag siya sa ating mahal na Panginoon. Hindi sa pastor niya. Hindi sa mga manggagawa niya. Hindi sa mga nangasiwa sa kanya. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ito po yung mali na mga perception. Ito yung mga mali na mga desisyon na minsan sinisisi pa natin ang mahal na Panginoon. Sinisisi pa natin ang ating mahal na pastor. Sinisisi pa natin ang mga manggagawa, ang mga beloved elders na tinuturuan tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano po bang kulang natin? Maminamahal, nagkulang tayo sa pananampalataya, pagtitiwala at pagsunod doon sa nangangasiwa, doon sa pastor natin at doon sa ating pinag-aaralan ngayon. Pinag-aaralan ngayon, maminamahal, kailan lang? Kung hindi ako nagkamali, last overnight, liwanagin natin. Sinabi po ng James chapter 2, verse 14 up to 18, italon sa 20 hanggang 22,
italon sa 24 at italon sa 26. Kindly. Ito maminamala, makinig kayong mainam para liwanagin natin. Para hindi ninyo sisihin ang mahal na pastor, hindi ninyo sisihin ang mga nangangasiwa, para hindi ninyo sisihin ang mga beloved elders. Hallelujah! At walang sisisihin kung hindi ikaw mismo na may katawan, na ikaw ang nagkulang, bakit ating sisihin ang mahal na Panginoon at ang nangangasiwa sa atin? Sa pamantalang tayo po'y tinuruan na ng tama. Lahat po ay nilaladlad na. Lahat ay sinasabi na. Lahat ay talagang ipinangangaral na. Kindly, praise the Lord. Basta, dahan-dahan lang. Dito po sa aklat ng Santiago, sa kabanata ay 2, sa talatay 14 hanggang 18, talon sa 20 hanggang 22, talon sa 24, talon sa 26. Ito pong nakasulat. Anong pakikinabangin, mga kapatid ko, kung sinasabi ng sinuman na siya'y pananampalataya, ngunit walang mga gawa? Makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan? Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay hubad at walang kakanin araw-araw, at ang isa sa inyo ay magsabi sa kanila, magsiyaon kayong payapa, kayo'y mangagpainit at mangagpakabusog, at gayon may hindi ninyo ibinibigay sa kanila ang mga bagay na kinakailangan ng katawan, anong mapapakinabang dito? Gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Oo, sasabihin ng isang tao, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang hiwalay sa mga gawa. At ako, sa pamamagitan ng aking mga gawa, ay ipakita sa iyo ang aking pananampalataya. Dito po sa 20. Datapwat ibig mo bagang maalaman o taong walang kabuluhan na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog? Hindi baga ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa dahil sa kanyang inihain si Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana? Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa at sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. 24. Nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway inaaring ganap ang tao at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Sa 26, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal. Isulat ninyo yan at reviewin natin para hindi na tayo magtatanong. Dahil anan, isinubok na sa atin. Ipinaalam na sa atin. Amen. Pari-pareho tayong tinuturuan para magkaroon ng pananampalataya. Yung sinabi sa ating binasang talata, pananampalataya na may kasamang gawa. May pananampalataya ka nga, wala ka namang gawa. Ano pong gawa na pinapagawa sa'yo? Mag-ayuno ka. Magpuri ka. Magbigay ka ng may katapatan. Mamuhay ka na may kabanalan. Yun yung gawa. Hindi mo ginawa. Napaalalahanan ka. Mayroon kang nararamdaman. Sisihin mo yung tao na iba. Samantalang ikaw lang ang may kagagawan. Alam mo, alam natin na sabi ng Biblia, may kabayaran sa kasalanan. Ang kabayaran sa kasalanan ay karamdaman. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kapag hindi ka nagsisi, kapag hindi ka gumagawa, hallelujah, ng ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, mapapahama ka. Hindi tayo nakikinig. Ano pa bang gagawin natin? Alam mo, parusahan natin ang ating mahal na pastor. Parusahan natin itong mga tumatayo sa pulpito. Parusahan natin ang ating mga manggagawa. Isinubo na sa atin. Gagawin na lang natin yung ating sinasabi sa inyo, ating beloved brother Ining Ramos paminamahal. Nung sinabi ng malapos, mag-ayuno ka. Kahit mamatay ka pa, hallelujah, basta mag-ayuno ka. Ang sabi ng Biblia, hallelujah, Pilipos 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Ang kamatayan ay pakinabang. Wala kang sisihin. Nag-ayuno ang ating beloved brother Ining Ramos maminamahal. Nung siya nag-ayuno, nakita ang kanyang puso doon. Hallelujah, sa monitor, nagha-hallelujah ang kanyang puso. Dinugtungan ang kanyang buhay. Nag-ayuno siya maminamahal. Ginawa niya ang kanyang pananampalataya. Kapag hindi mo gawin ang iyong pananampalataya,
Padadaluhin ka ng Miyerkules, ay ayaw ko. Linggo lang. Dahil may trabaho ako sa Miyerkules eh. Overnight, pagkataas ng overnight, lulugo-lugo na ako dahil wala na akong lakas. Dahil may trabaho ako kinasabaduhan. Hindi pwede. Hindi sino kayo na malulugi? Pagka nagkaroon ng problema, bibigyan natin ng problema. Ang mahal pa yun, sisihin natin. Ang ating mga manggagawa, ang ating mga nangasiwa, ang ating mahal na pastor. Samantalang tayo ang may kagagawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, nakita natin ang mahal na pastor. Kailan siya nagpapatulong sa atin? Hindi biro yung kanyang pinasok doon sa Talipaw, Hulo-Sulo. Gaano kalamig ang nasa halos para kang nasa Bagyo, maminamahal, na walang makain dahil sila'y nag-aayuno, takbo doon, takbo dito kasama ang mga Abu Sayyaf. Pagkatapos pinasok siya ng lamig. Hanggang ngayon, umasa ba siya sa doktor? Umasa ba siya, maminamahal, hallelujah, sa gamot? Umasa ba siya sa tao? Umasa siya sa ating mahal na Panginoon? Hanggang ngayon! Ay, tingnan mo ang ilan sa atin. Ating mga mahal sa buhay. Ano, nauna pa sa ating mahal na pastor. Napakalakas pa ng ating mahal na pastor. Bakit? Dahil tumawag sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ang kanyang pinagkatiwalaan sa kanyang buhay. Kapag si Jesus ang iyong tinatawagan, maminamahal, hallelujah, ang sabi rito, kung may pananampalataya ka, samahan mo ng iyong gawa, ipakita mo, mahal na Panginoon, mamatay mabuhay, sa iyo ako. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating malapay sapagkat ang ating malapay inalulugod. Hallelujah, sa ating pananampalataya at sinasamahan natin ang gawa. Wala ka namang magagawa, may hindi kaya ng katawan mo. Talagang grabe na. Eh bakit? May namamatay ba sa pag-aayono? Wala. Pero sa mga karamdaman na bunga ng ating kasalanan, marami. Amen? Amen? Sinong napapakinggan na nalalaman mo? Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, si Amang Abraham, inaring ganap sa kanyang ginagawa. Bakit? Yung kanyang anak, kanyang bugtong na anak, dalhin na doon para sunugin, para gawing haing buhay. Imagine yun. Dalhin na doon sa Mount Moriah para ihain niya dahil inutusan siya ng mahal na Panginoon. Ginawa niya, sumunod siya. Nung siya'y naroon na, maminamahal, inaalay na ang kanyang anak, napatunayan ng Diyos ang kanyang pananampalataya na may kasamang gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng Biblia, ang pananampalatayang walang gawa ay patay, baog. Ang pananampalataya, maminamahal, na walang gawa ay walang pagkakaiba sa isang tao na wala ng espiritu. Patay siya. Kaya kapag ikaw ay may espiritu pa, ito nagsasalita. Ito yung espiritu. Ito yung ating buhay. Kapag may buhay ka pa, hallelujah, ibigay mo ang kalusugan mo, kalakasan mo, ang buong lakas mo sa ating malapit para walang masisi. Amen. Kapag nagawa mo mga bagay na yan, maminamahal, malulugod ang mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, mayroong mga magandang halimbawa dito. Hari ito, hari ha, si King Hezekiah. Kindly, basa po dito sa 2 Kings, chapter 20, verse 1 up to 6. Yan yun ha, si King Hezekiah, sinabihan ng mahal na Panginoon, mamamatay ka na, si true prophet Isaiah, mamamatay ka na, King Hezekiah. Dahil nagkamali ka, nagkasala ka, ang dami nang nakaabot na sa malapit ng mga pagkukulang mo, mga pagkakamali mo, pagkakasala mo. Ihanda mo ang iyong sarili, ihanda mo ang iyong pamilya. Yun palang mga paalala, pagpapahanda pala sa ating mga sarili at sa ating pamilya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makapaghanda ka pa, makapag-ayuno ka pa, makapagsisisi ka pa, makapag-share ka pa sa nanay mo, sa tatay mo, sa asawa mo, sa mga anak mo, sa mga ginagawa mo sa ating mahal na Panginoon. Yung nangyari sa atin, maminamahal, oo, considerable. Dahil may naramdaman ka, talagang iba na yung pangunawa, iba na ang iyong nararamdaman. Pero maminamahal, may masisisi ba tayo? Wala tayong ibang sisihin kundi yung ating mga sarili. Amen. Bakit natin isisi sa iba yung ating mga nararamdaman na nagpapaalala naman ang ating mahal na Panginoon? Amen. Tulad ni King Hezekiah. Kindly, anong sinabi ni King Hezekiah? O sa 2 Kings,
Praise the Lord. Chapter 20, verse 1 up to 6, kindly. Amen. Ganito ang pagkakasabi. Nang mga araw na yun ay may sakit na ikamamatay si Ezekias. At si Isaias na propeta na anak ni Amos ay naparoon sa kanya, nagsabi sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon, ayusin mo ang iyong bahay. Tingnan niyo po Ayan sinabi, dumating ang propeta nagsabi, ayusin mo ang iyong bahay. Ganon din ang mga manggagawa, ganon din ang ating mga pastor. Ang mga may paalala na lang sa atin, ayusin mo ang iyong pamilya, ayusin mo ang iyong asawa, ayusin mo ang iyong mga anak, ayusin mo ang iyong sarili. Pag sinabihan ka na, dahil may nararamdaman ka na, ay huwag ka nang magsisi sa iba pa. Tingnan mo na dahil bunga ng iyong nagagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Dahil ang ating templo, ito'y templo ng ating mahal na Panginoon, itong ating katawan. Talagang ingatan niya ng ating mahal na Panginoon. Bakit ba yung karamdamang buwabalik? Ba't magkaroon ka ng karamdaman? Dahil bunga ng kasalanan mo yan. Marami tayong nagawa. Tulad ni King Hezekiah. Kylie, tuloy ang basa. Amen. Sapagkat ikaw ay mamamatay at hindi mabubuhay. Nang magkagayoy kanyang ipinihit ang kanyang mukha sa panig ng bahay at nanalangin sa Panginoon na nagsasabi. Tingnan niyo Talagang ito, dandahanin natin, isa-isay natin. Anong ginawa ng hari na si King Hezekiah nung siya'y sinabihan? Ipinihit ang kanyang mukha doon sa pader. Siya'y nagsisi, siya'y nakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Yun pala. Hindi yung, dahil sa naramdaman mo na, mamamatay na ako. Grabe ang naramdaman ko. Ang sabi diyan, maminamahal, call unto Jesus. Call unto me, and I will answer thee. Tumawag ka sa mahal na Panginoon. Tingnan mo si King Hezekiah. Tumawag sa mahal na Panginoon. Kylie, tuloy ang basa. Amen. Na nagsasabi, idinadalangin ko sa iyo, O Panginoon, na iyong alalahanin kung paanong ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Ezekias ay umiyak na mainam. At umiyak ng mainam. Si Hezekiah, umiyak ng mainam. Hindi kung kanino, umiyak ng mainam. Sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin Diyos na buhay. Tuloy ang basa. Praise the Lord. At nangyari, bago si Isaias ay lumabas sa pinakaloob ng bayan, na ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya na nagsasabi, bumalik ka uli at sabihin mo kay Ezekias na pangulo ng aking bayan, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos ni David na iyong magulang, aking narinig ang iyong panalangin, aking nakita ang iyong luha, narito aking pagagalingin ka. Sa 3 araw ay sasampa ka sa bahay ng Panginoon sa 6, at aking idadagdag sa iyong mga karawan ay 15 taon, at aking ililigtas ka at ang bayang ito sa kamay ng hari sa Assyria, at aking ipagsasanggalang ang bayang ito dahil sa akin at dahil sa aking lingkod na si David. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, nung umiyak ng di kawasa, si King Hezekiah sa mahal na Panginoon, sinong tuminig? Ang sabi ng Biblia, narinig siya ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, sa oras ng anumang naramdaman ng katawan mo, sa oras na ikay nagkakasala, nagkakamali, dumaing ka sa mahal na Panginoon, tumawag ka sa mahal na Panginoon, nakikinig ang Diyos. Kung ikay nagpapakumbaba, humihingi ng tawad, walang Diyos na hindi maaantig na ikay patatawarin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po sinabi rito, ang mahal na pastor ang nakinig. Ang mga manggagawa at mga elders ang nakikinig para tugunin ang iyong dalangin. Ang mahal na Panginoon ang nakikinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya wake up call ito para sa ating lahat. Mayroon pang susunod na may mga nararamdaman. May mga problemang kinakaharap. Bumabalik-balik na mga karamdaman. Ang sabi ng Biblia, call unto me and I will answer thee. Tumawag kayo sa akin. Diyos lang, si Jesus lang, ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Si Jesus lang ang makapagbibigay ng buhay. Siya lamang ang may daan. Siya lamang ang author and finisher of our faith. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na pastor, maminamahal, sa totoo lang. Live ako sa webcast ngayon. Sa totoo lang, may magagawa ang sensya. Nung nabubuhay ang ating beloved and honorable assistant pastor, maraming nagsabi,
Dali ng mga pastor sa Amerika at makabalik pa yung kalusugang kalakasan. Ang sabi ng ating beloved pastor, ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng pribilehiyo na maging ganito. Ang Diyos din ang magpapagaling sa akin. Magtitiwala ako sa aking Diyos. Hindi kailangan ng Amerika. Hindi kailangan ang mga ilalagay ng mga aparato sa katawan. Ang aking Diyos ay sobra pa sa aparatong ilalagay sa aking katawan. Ang Diyos ko ang magsusustain sa akin. Tingnan niyo po. Ilang years na ang ating Talipa anniversary? 23? 23 years? Magto 24 na tayo? Ilang years na maminamahal mula pagbaba nila sa Talipaw? Kung titingnan natin maminamahal, ang lulusog natin, ang lalakas natin, ang mahal na pastor, purbede, nandun siya, nakahiga lang sa kanilang kama, inaalagaan na lang. Pero tingnan niyo po, abutin ka ng ganun kahaba. Si King Hezekiah, ang sabi ng Biblia, dinugtungan ang buhay ng 15 taon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Dudugtungan ang iyong buhay kung magtitiwala ka sa mahal na Panginoon. Huwag mong ititiwala ang iyong buhay, ang iyong sarili sa pastor mo, sa mga manggagawa mo. Kaya nga, kanya-kanya ang kaligtasan. Huwag mong sabihin, ang aking papa ay pastor. Aking papa ay ordained preacher. Aking papa ay elder. Ililigtas ako ng mahal na Panginoon. Nagkamali ka. Nakaraang preaching natin sa last Sunday, naririnig ninyo anong mga nalalaman natin? Yung 3 mga magigiting, kasama na si Daniel, kasama na maminamahal yung talagang binanggit ng banal na kasulatan, sila lang makapagniligtas sa kanilang sarili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, maminamahal, kinakailangan mong kumilos. Kinakailangan mong gawin. Yung sinabi po rito, maminamahal, hallelujah, sa 24 ng Santiago, ang sabi dito sa 24, nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gawa, inaaring ganap ang tao, hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, dahil sinabi ng Roma 2:13. Tingnan niyo po anong sinabi ng Roma 2:13. Pakibasa ang Roma 2:13. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 2, ang talatay 13, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nagsisitalima sa kautusan ay aaring mga ganap. Amen. Ang nagsitalima, hindi yung nakikinig, ang nagsitalima, ang gumagawa. Kapag sinabihan ka ng pastor mo, ng ordained preacher mo, ng mga matatanda sa iglesia, mga beloved elders, Brad, yung mga paalala na yan, 3 days fasting lang yan, 5 days fasting lang yan. Ating beloved Brother John, sinabihan ko, pag-fasting ka ng 5 days, 3 days pa nga lang, ang sabi niya, magaling na ako sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Anong dumapo sa kanya? COVID-19. Sabi nga niya sa amin, 4 kaming tinamaan. O 5 kami, 4 ang tinamaan. Lahat ng 3, lahat ng 4, patay. Siya ang nakasurvive. Bakit? Nagtiwala sa mahal na Panginoon. Nakinig. Yung mga nakikinig at ginagawa. Kailangan nating gawin yung ating napakinggan. Yung sinasabi sa atin, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung iba, naging katulad ni King Asa. Umaasa na sa ospital, umaasa na sa doktor, umaasa na sa tao. Sinabi ng 2 Chronicles chapter 16, verse 12 up to 13, kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Kronika, kabanatay 16, sa talatay 12 hanggang 13. At nang 39 na taon ng kanyang paghahari, si Asa ay nagkasakit sa kanyang mga paa. Ang kanyang sakit ay totoong malubha. Gayon may sa kanyang sakit ay hindi niya hinanap ang Panginoon, kundi ang mga manggagamot. At si Asa ay natulog na kasama ng kanyang mga magulang at namatay sa ika-41 taon ng kanyang paghahari. Tingnan niyo, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ito, another king. Si King Asa. Nung magkasakit, nagkasakit ang paa. Imbis lumapit sa mahal na Panginoon, kagaya ng ginagawa ni King Hezekiah, anong sabi dito? Lumapit sa doktor.
umasa sa tao. Sabi ng ating binasang talata kanina, sumpain ang taong umasa sa tao. Lalo na sa gamot. Ikaw ay anak ng Diyos. Binigyan ka ng kapangyarihan, ang sabi nga ng Biblia, upang yurakan ang mga lakdan, ang lahat ng mga serpente. Hallelujah! Lahat ng uri ng mga karamdaman, sabi ng Hallelujah, 54 talatang 17 ng Isaiah, kahit nga armas, walang makapanaig sa iyo. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. COVID-19, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, walang makapanaig sa iyo. Amen? Anong nangyari? Si Asa umaasa sa doktor. Yung inagasan sa Book of Matthew, Mark, Luke, and John, inagasan ng 12 years, ubos ang kanyang pera sa kakabigay sa doktor, lahat ng kanyang ari-arian, mamatay na lang siya. Ang sabi niya, makahawak lang ako sa laylayan ng damit ng mahal na Panginoon, ako na'y gagaling. Nagbitaw ng pananampalataya. Nung magbitaw ng pananampalataya, ang ginawa, hinawakan. Di gumawa! Hinawakan ang laylayan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, mayroong nawala sa akin na bisa. Sinong humawak sa akin? Sabi ng mga apostol, ang daming sumisiksik sa iyo. Bakit mo sasabihin na hinahawakan ka? Lahat kami halos sumawak sa iyo. Sabi na may lumabas sa aking bisa. Yun pala, 12 inagasan ng dugo, tuloy-tuloy. 12 taon ubos ng pera sa kababayad sa ospital. Nung humawak lang, ginawa ang kanyang pananampalataya, hinawakan ang palda ng ating mahal na Panginoon o ang damit ng ating mahal na Panginoon. Pinagaling, hallelujah, ang inagasang ito ng ating Diyos na buhay. Tingnan niyo, tumawag ka sa mahal na Panginoon. Mabisa ang mahal na Panginoon. Ang mga manggagawa, ang ating beloved pastor, beloved children nila, pwede kang ipanalangin. Pwede kang turuan anong dapat mong gawin. Gawin mo yung tinuro nila. Isagawa mo yung ipinapagawa sa iyo. Kapag nagawa mo yan, maminamahal, yan ang pangako ng Diyos. Magbabalik siya. Kukunin tayo na buhay para tayo'y sasalubong sa ating mahal na Panginoon. Pagdating ng araw, pagtunog ng trumpeta, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Ang ating mahal na assistant pastor, nung siya maminamahal, kasama sa nagkrusada, doon sa dako ng Alas-Asin, doon sa dako ng Balanga, may nararamdaman ang ating mahal na assistant pastor. Ang sabi ng ating mahal na pastor, sweetheart, tumiwala ka sa mahal na Panginoon. Tumawag ka sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating mahal na assistant pastor, yes, sweetheart. Umasa sa ating mahal na Panginoon. Talagang nagtiwala sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating mahal na assistant pastor, mahal na Panginoon, mamatay mabuhay sa iyo ako. O nasa nating mahal na assistant pastor, nasa piling na mahal na Panginoon, mamatay mabuhay. Hebrews 9:27, it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Mabuti, naglingkod ka sa Diyos, binawian ka ng buhay, nakikita ang iyong kalakasan na iyong ibinigay sa ating mahal na Panginoon, matutuwa ang ating Diyos. Amen? Doon ka nagtiwala sa Kanya. Hindi ka na magtitiwala sa tao, hindi ka magtiwala sa doktor. Malulugod ang mahal na Panginoon sa iyo. Ano ngayon? Sinabi nga ni Pilipos, ng Pilipos 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. Ang kamatayan sa Kristiyano ay pakinabang. Nasa piling ka na ng mahal na Panginoon. Anong dapat mo? Hallelujah, hallelujah, gagawin. Magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Huwag mong sisihin ang Diyos. Huwag mong sisihin ang mga manggagawa. Huwag mong sisihin ang ating mahal na pastor. Huwag mong sisihin ang sinuman. Walang dapat sisihin. Tayo ang nagkakamali, tayo nagkakasala, tayo magbabayad sa ating mga kasalanang ginawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, last na ito, para talagang makumbinsi ko kayo. Sinabi ng Matthew, chapter 17, verse 14 up to 21. Matthew, chapter 17, verses 14 up to 21. Pakibasa po, kindly. Makinig kayong mainam. Lapit na tayo magtapos para makumbinsi ko kayo. Nasabi ng Biblia, call unto me and I will answer thee and show you great and mighty things that thou seest not. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 17, ang talatay 14 hanggang 21. At pagdating nila sa karamihan ay lumapit sa kanya ang isang lalaki na sa kanya ay lumuhod at nagsasabi, Panginoon, mahabag ka sa aking anak na lalaki, sapagkat siya'y himatayin at lubhang naghihirap.
sapagkat madalas na siya'y nagsusugba sa apoy at madalas sa tubig. At siya'y dinala ko sa iyong mga alagad at hindi nila siya mapagaling. At sumagot si Jesus at sinabi, O lahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin ninyo siya rito sa akin. At pinagwikaan siya ni Jesus, at ang demonyo ay lumabas sa kanya. At ang batay gumaling mula ng oras ding yaon. Nang magkagayon nagsilapit na bukod ang mga alagad kay Jesus, at nangagsabi, Bakit baga hindi namin napagaling yaon, napalabas yaon? At sinabi niya sa kanila, Dahil sa kakakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Amen. 21. Nasa baba yung 21. Basahin mo. Amen. Sa 21, datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Amen. O, tingnan nyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon po ditong pangyayari, yung bata, halos nagsusugba na sa apoy, talagang grabe ang masamang espiritu, hindi talaga pinagaling ng kanyang mga apostol. Ang ginawa, bumutas dahil maraming tao, nandun naman pa sa loob ng bahay, bumutas sa atip, binutasan yung atip. Nung binutasan ng atip, inulog doon yung bata, maminamahal, at ang sabi rito sa ating binasang talata, lumuhod yung tatay, lumuhod sa mahal na Panginoon. Kanino lumuhod? Kanino lumuhod? Sa mahal na Panginoon lumuhod. Nagmamakaawa. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, maawa ka sa aking anak. Sinusugba na ang kanyang katawan dahil sa sobra talagang grabing masamang espiritu na talagang hindi mapalaya ng mga apostol. Nung sabi ng ating mahal na Panginoon, dalhin niyo sa akin. Nung ibinigay na, inilihan sa ating mahal na Panginoon. Sinaway yung masamang espiritu. Karakataka, gumaling. Naalis lumayas yung masamang espiritu. Nagtanong ang mga apostol, mahal na Panginoon, bakit hindi namin napagaling? Same thing ngayon dito sa ating kalagayan. Bakit hindi napagaling? Akala, sabi ninyo, ang Diyos ninyo ay nagbubuhay ng mga patay. Bakit may pinahintulutang mamatay? Maminamahal ang sabi rito, dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya. Ang sabi rito, kung mayroon kang pananampalataya na kasing liit lamang ng butil ng mustasa, kaya mong ilipat ang bundok at may pangyayari. Kung kagalingan lang, magpapagaling ang mahal na Panginoon. Ang sabi rito, sinabihan ng mga apostol, kulang na ang inyong pananampalataya, wala pa kayong ayuno. Ang sabi naman ng Panginoon, itong lahat ng mga bagay na ito'y mangyayari kung kayo'y magsipag-ayuno at manalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yun ang tinuro sa atin ng totoong propeta. Yan ang tinuro sa atin ng ating totoong pastor. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil kung atin lamang maminamahal, hallelujah, sarili, ang ating pong pairalin, galit, puot, may naramdaman ka na nga, galit ka pa, napupuot ka pa. Amen? Paano ka pagalingin naman ang Panginoon? Amen? At saka, bakit ka nagagalit? Bakit tayo nagagalit? Kung mangyayari man sa atin, aking beloved sweetheart, bakit nagagalit ba? Hindi tayo nagagalit dahil pakinabang sa atin ang kamatayan. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Ang lulo ko, si lulo ko, Nicolas Kumod. 3 days lang patay. 3 days lang patay. Doon sa aming lugar, sa may Siargao, sa may Esperanza. Ang ating mahal na pastor, andun sa may Kantilan, sa may Surigao del Sur, pinasabihan, patay ng lulo ko, kinakailangan pumunta kayo. Para kahit na paano, pagka ililibing na, ay andun tayo, sama-samang magkakapatid, sama-samang mga loved ones. 3 days lang patay. Pagdating ng ating mahal na pastor, ang sabi ng mahal na pastor, hindi siya patay. Ang sabi, dito ninyo makita, maluwalhati ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa Diyos ay walang imposible. Ngayon, maminamahal, ang sabi niya, magpuri tayo. Magpuri tayo. Ang mahal na pastor, mula nung sinabihan, around 7 days na, 2 weeks na nag-aayuno. Pagdating doon, nagpuri pa rin.
Pagdating doon, nagpuri pa rin. Imagine, puri na kami, puri. Andun ako that time ako yung mga 5 years old pa lang. 5 years old pa lang ako, grabe. Sumasabay kami sa mala pastor pag nagpupuri dahil binibigyan kami ng candy. Ang daming candy sa bulsa ng mala pastor para lang marami siyang kasama mga bata nagpupuri. Puri kami ng puri. Sabay, ang daming mga bata. Kami lahat. Yung lulo ko, andun sa kwarto, patay. Puri kami ng puri. Puri kami ng puri. Kasama kami mga bata, binibigyan ng candy ng mala pastor. Pagkatapos doon, minamahal, ang sabi ng mala pastor, ngayon makikita ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Pagpatong ng mala pastor ng kanyang kamay sa lulo ko, sa pangalan ni Jesus, demonyo ng kamatayan, lumayas ka. 3 days nang patay. Nagulat siya, dumilat ang mata ng lulo ko. Pagdilat ng mata ng lulo ko, ang sabi niya, gusto kong uminom ng sabaw. Gusto kong kumain, sabi ng lolo ko. Imagine mo, minamahal, palakpakan po natin ating malaman. Anong ginawa na ating malapastor? Nag-ayuno, nananalangin, nagpupuri. Walang bakas na pangamba. Dahil kung hindi naman tayo didinggin sabi nga ni Paul, for to me to live is Christ and to die is gain. Di, pakinabang na. Di, wala tayong sinisi, di tayo nagkasala, di tayo nagkamali. Amen. Sisi tayo ng sisi. Ano nga, nangyari na. Sino pa bang sisihin? Walang ibang sisihin, kundi yung may katawan. Tayong may katawan ang sisihin. Ang sisihin diyan, maminamahal, walang iba, kundi ikaw, ako, tayo. Amen. Ang mahal na pastor, ginawa niyang kalooban naman ng Panginoon. Puri kami ng puri. Nag-ayuno siya. Pagpatong ng kanyang kamay, gumaling ang lolo ko. Nabuhay ang lolo ko sa pangalan ni Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, may pangyayari kung iyong samahan ng panalangin, pagpupuri, pag-aayuno. Kaya kapag kayo lumapit sa inyong mga nangangasiwa sa buong mundo, sa mga beloved babies, sa ating mga pastor, walang ibang mga salita na mamumutawi sa kanila. Mag-ayuno kayo, manalangin kayo, magpuri kayo, gawin ninyo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay, tumawag kayo sa Diyos. Makikinig ang mahal na Panginoon. Tayo lahat ay tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaibigang tapat at sandigan, sa'yo namumula kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, Amen! Hallelujah! Yes! Jesus! sa bawat sandali, Hallelujah! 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 asa't kanlungan. Mga pangako mo, na kahit ito'y kalan, wala nang dili ang labis na kagalasan. Mga pangako mo. Lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Jesus. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Di kayang sungkatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at kapal sa bawat sandali.
kung tayo magtiwala sa Kanya. Tayo may pagkukulang, kaya tayo pinalalakaran. Inire-remind ng mga Panginoon. Wake up call para sa atin. Kinigising natin mga pananampalataya na natutulog na. Ibalik ang ating unang pag-ibig sa mga Panginoon. Last overnight, paminamahal. Marami ng mga Kristiyano na pababayaan ang kaligtasan. Panahon na ngayon mga panupalik sa ating mga Panginoon. Pangako mo, huwag nagagawa sa bawat sandali. Hallelujah! Ibigay! Hallelujah! Thank you so much, Jesus! Purihin ka! Salamat pala, Panginoon. Lagi mo kaming pinalala. Lagi mo kaming kinakausap. Ang mga salita. Nananahan sa amin. Kami ang may pagkukulang. Ngunit lagi ka namin sinisisi. Lagi ka namin napipigati. Lagi ka namin. Hallelujah. Sa bawat sandali may batas at kanlugan, mga pangako mo, naglakay dito'y galang, nananatili ang labis na karanasan, mga pangako mo. Maraming salamat ang pinapakabait, pinagmamahal kayo. Dalisay ang iyong pagmamahal sa amin, Mana Panginoon. Hindi ka nagkulang sa kabila na kami palagi mo Diyos, hallelujah. Nasusumpungan mo sa aming mga kainan, sa aming mga taglay na mapagkakapalit, mapagkakasala. Hallelujah. Alam namin, Mana Panginoon, na mga salita ang nagiging comfort sa amin. Salamat. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ibalik mo na ang kainitan namin sa aming paglilingkod sa iyo. Ibalik mo ang aming unang pag-ibig sa iyo, Mana Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, Mana Panginoon.
Maraming salamat sa mga pangunawa. Salamat mo naman sa iba na presensya. Sumasama. Yung mga anak na narito, i-revive mo sila. Ibalik mo gano'n na pag-ibig sila. Revive their children, Lord. Bless their children, Lord. Pinasa. Yes, children of spirit. In Jesus' name. In Jesus' name. Be filled with the Holy Spirit of Jesus. Hallelujah. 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 Itaas sila yung mga kamay, maminamahal. Itaas sila yung mga kamay. Pumuli kayo sa ating mahal na Panginoon. Sumambit kayo ng may pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hindi na tayo binibigo. Inadama sa ating ganun na pagkatamis na presensya. Salamat mahal na Panginoon. Wala kaming may gaganti. Wala kaming may papayad sa iyong kabutihan. Tunay at talisay ang iyong pagmamahal sa iyong mga anak. Nire-remind kami palagi. Lagi mo kami magpinalalahanan. Thank you, Lord. Thank you so much for the inspiration of the Spirit. Pouring out in our midst, Lord. Hallelujah! Mga panlalamig, mga panunupay mo ng mga anak. Palitan mo na ng kainit. Mahal na Panginoon, huwag mo pabayaan na manatili ang panlalamig. Sa bawat sandaling may pag-asa ganungan. Mga pangako mo, hanggang nito'y galang. Nagkakatilan, labis na kalagasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Thank you so much. Sa bawat sandaling Hallelujah! Sa mga ibig ng mga webcast viewers, nasasaksihan ninyo ang pouring out of the Holy Spirit in our midst. Pinatunayan na malapay noon ang kanyang mga anak ay kanyang kinalulugdan, kinahabagan. Dinidinig ang kanilang mga dalangin. Sa pamamagitan ng Banal na Espiritu Santo na yan, maminamahal, pinagpala tayong lubos. Ibalik ng malapay ng kanilang ating unang pag-ibig sa Kanya. Kaya kayong mga webcast viewers, minamahal ng mga bisita, mayroon tayong kasama ngayon nandito. May 4 na reglamentong kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. Unang-unay pananampalataya, yung ating pinag-uusapan. Pangalaway pagsisisi. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakita ninyong umiiyak, nanginginig. Yan ang banal na presensya naman ng Panginoon sumasa amin. Upang kami ay ma-revive, masilyuhan ng mainam, mabantayan ng mainam ng mahal na Panginoon. Kinakailangan matanggap mo ito, itong 4 na reglamento ng kaligtasan, kung ibig mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Juan 1:12, yung lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Yung lamang tumatanggap sa ating mahal na Panginoon, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Sabi ng Juan 1:12. Sabi ng Acts chapter 2 verse 38, magbabautismo sa tubig sa pangalan ni Kristo sa pagpapatawad ng inyong kasalanan. Dahil sinabi ng Juan 3:3-7,
Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Bautismuhan ka sa tubig at espiritu bago ka akyat sa langit. Ikaw ay tunay na anak, ariing tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. At ang pangatlo, maminamahal, hallelujah, kapag nagawa mo, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat, yung nakita ninyong nanginginig, yan ang Espiritu ng Diyos sa sumamin para siliwan kami, ingatan kami, patubayan kami, i-revive kami. Kaya habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin at ibabagitin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya, ako'y nagtitiwala sa iyo. Kinikilala kitang Diyos, mahal na Panginoong Jesucristo. At sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, patawarin mo po ako. Mahal na Panginoong Jesus, gawin po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa ganiyang lahat, inanin mo po, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Will Israel Almeida, isulat mo ang mga pangalan ng mga nagsitanggap sa iyo ng sincero. Aming makakapiling sila sa aming paglilingkod sa iyo. Huwag mo silang pabayaan sa puri ka na mamahal sa buhay. Sa aming makapiling, pumarito sila sa aming mga gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, lahat magsabi ng Amen. Amen and Amen, Lord. At sa mga sandaling ito bilang point of contact, ang kanang kamay ipatong sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung kayo mga webcast viewers, gawin niyo dito sa inyong mga tahanan, kahit sa cellphone, kahit sa television, gagaling kayo kung mayroon kayong pananampalataya. Pag gumaling na kayo, 100%, dumalo na kayo sa gawain, magpabautismo kayo para mapabilang kayo sa mga tunay na anak ng Diyos. Tayo manalangin, dakilat mapagpala naming Diyos ang namin sa langit, ang pinapakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa mga sandaling ito, saan mo kami nasumpungan sa aming mga kanya-kanyang kahinaan, mga nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala, malapin sumamo kami. Pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Israel Almeida, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, ng banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. At hinihiling namin ang demonyong cancer sa aming mga katawan, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, pagkabakla, pagkatumboy, halip pagka-drug addict sa pangalan ni Jesus, bulag, pipi at bingi sa pangalan ni Jesus, incurable sicknesses and diseases, demonyong kahirapan sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance I pray right now. Be healed, be healed, be prosperous in Jesus' name. Be prosperous in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminamahal. Huwag tamad sa pagwagayway sa kamay dahil pinagaling ka na sa iyong karamdaman. Tinugon ka na. Hallelujah, sa iyong mga panalangin. Iwagayway ang mga kamay. Purihin natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Angkinin lahat. Tinugon ng malapin lahat ng ating mga dalangin. In Jesus' name. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the word, great word to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po, minamahal. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves him one more abundantly. Atin na pong binibigay pagkatong sa ating pong beloved elder, Brother Marlon, para sa ating pong announcement. We love you so much, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Praise God. Amen. God bless po sa ating mo beloved ordained preacher. Salamat sa ating malapaynon sa kanyang salita mo minamahal. Ating pong napakinggan, napag-aralan sa hapong ito mo minamahal at patuloy tayo na kinagandilin ating malapaynon ginagabayan sa pamamagitan ng kanyang salita mo minamahal. Palapakan po natin minsan pang ating malapaynoon, ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang, babati ng isang magandang hapon sa ating po beloved evangelist, Pastor Will Israel Almeida, then the prophet of loving God mo minamahal, at lagi po natin naalala, mabalturo ng isang aral
ating pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga beloved children, sa ating minamahal na magagawa, sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo po, minamahal datian man isang palang hapon po sa ating lahat, at ganoon din kung may bisita tayo sa oras na ito, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Mercy International, dito po sa gawain ng Mahal na Panginoon. Amen. At mga minamahal, tayo po darako na po minamahal sa ating pong regular na announcement. Mga minamahal, tuloy-tuloy po ang balagawain natin Mahal na Panginoon. Dinaraos po dito mga minamahal sa Baybay, Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Wednesday po mga minamahal, ating pong midweek service. Itong darating na Wednesday, mag-start po tayo alauna ng hapon po mga minimal at magtatapos po na alas 5 ng hapon. At ang overnight prayer mga minimal every Friday po, nag-start po alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service mga minimal every Sunday, tulad kanina, nag-start po tayo alas 9 ng umaga at matapos na po nitong alas 3 ng hapon mga minamahal. Itong tatlong beses na gawin ng mga Panginoon, huwag po natin kalimutan mga minamahal na daluhan sumikang bawat sa mga minamahal, tayo po ay dumalo mga minamahal. Amen. Ganon din sa Bible study mga minamahal every Tuesday, dyan po sa Barangay Tibag po mga minamahal. At sa mga malapit na lugar dyan po mga minamahal sa Barangay Tibag, every Tuesday po ang Bible study, nag-isa po alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon mga minamahal. Amen. At mga minamahal, huwag nyo pong kalimutan, ihulog yung 5 piso, 10 piso, dyan sa maliit na box po mga sa ating po Lobster Information upang patuloy na mga suporta ng Mahal na Panginoon, may through a TV program po, mga minamahal. Amen. Amen. Palapakan po natin minsan ang pang ating Mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, magpatuloy na maghayo, mga minamahal, upang ating mga sa buhay, sila na rin po ay iligtas na Mahal na magkasama sa paglingkod sa Kanya. Dito, mga minamahal. At gayon din, mga minamahal, mag-follow up tayo sa ating mga kapatiran na bihira natin nakasama sa paglingkod sa Panginoon. Nabalitan natin na sa tahanan na lang kahit gawain ng Mahal na Panginoon. I-follow up po natin sila, i-remind natin sila sa unang init ng pag-ibig nila sa Mahal na Panginoon. Muli tayong magsama-sama, sambahin po rin ang Mahal na Panginoon hanggang sa kanyang pagbalik, mga minamahal. Amen. Kaya mag-follow up po tayo, maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. At sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, may mga gumugulo sa inyong isipan, may mga katanungan kayo sa ating paglingkod nato sa Mahal na Panginoon, huwag niyo pong hayaan yan ay di mabigyan ng linaw at kalutasan. Idulog niyo po sa ating mga beloved sisters, sa ating blood at divine, nandiyan po sila sa likuran, sa ating pong mga beloved brothers dito po sa luhuran, ating pong beloved ordained preacher po, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. After na ating pong closing prayer, mga minamahal, mayroon pong lay hands. Lumapit lamang po kayo dito sa mga nice magpa-pray over sa ating magpa-pray over mga minamahal. At huwag niyo pong kalimutan na dyan sa inyong kilupuan, bago kayo lumapit dito, manalangin na po kayo upang nariyan ang kahabagan ng mahal Panginoon. Amen. May practice po mga minamahal, ating pong beloved choir, ating pong beloved the Jesus Finest Generation Choir, right after na ating pong closing prayer. Amen. At kung maaari, huwag po muna uuwi sapagkat may practice po ating pong beloved choir, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir right after na ating pong closing prayer. Amen. At sa kamay tulad na ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, muli ay in-encourage mga minamahal ang bawat kapatiran, mga minamahal. Amen. Sa mga nais po mga minamahal na lamay po mga minamahal o magpaabot po ng anumang inyong pinansyal na tulong sa pamilya ating pong beloved Brother Roberto Bakuyang Maymar, sapagkat sila po ay pinagpahinga ng Mahal na Panginoon, sila po ay nasa piling ng Mahal na Panginoon at sila po ay nariyan po nakaburol po sa kailang residence po dyan sa Barangay Tibag. Sa magnais po na makilamay po o sa sino magnais na magpaabot ng kanilang tulong pinansyal ay makipag-coordinate lang po kayo dyan sa ating po Blaster Information po, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, gaya nga po mga minamahal, ating pong napag-aralan mga minamahal, tayo po'y magpatuloy mga minamahal, ating talagang pagsumikapan na talagang sa ating buhay ay mailaan natin ang ating oras panahon sa paglingkod sa Mahal na Panginoon, ating tawagin Mahal na Panginoon hindi lang sa panahon mga minamahal na tayo ay may pangailangan mga minamahal, kundi habang tayo ay malakas mga minamahal, ating ipaglingkod ito sa Mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sabi nga, mabuhay mamatay ay kay Kristo mga minamahal, napakalaking pakinabang po mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung wala na po mga minamahal. Amen. Tayo po ito may mga minamahal. Tayo po idarana ko na po sa ating pong closing prayer. Amen. At narito po ating pong beloved brother June Amaro upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Amen.